Isa pa pong palakpakan po natin ating pinakamamalapayang First God, ulit mo lang pinamataas sa pagpuri, paglalati, pagdadakila ay sa ating pinakamamalapayang Sus, and double honor, dubling paggalang po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapayang Sus, sa ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Saraldan Biden First God, maging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Lina Comon Albion First God, at sa kanilang mga iniwang turo, mga aral, maminamahal, na tayo namulat sa buong katotohanan, nakilala po natin ang Diyos na tagapagligtas sa ministeryong ito, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, na dito maminamahal na iminulat tayo sa pananampalataya na may tunay na Diyos na buhay na kumikilos sa ating mga buhay. First God, nagpapabutin po tayo maminamahal ng magandang hapon na po through the whole family of Almeida children at maging sa lahat maminamahal na ating mga kasama kapiling sa mga oras to, ating mga beloved elders kasama natin, First God, maging sa ating mga minamahal inibig, ating mga beloved pastoral workers, First God, at sa kanilang sa ating pangasiwa po nating beloved ordained preacher kay Buboy Nier at katuwang kanyang mahal na anak, ating beloved Sir Divine Nier, First God, at maging sa lahat ng kanilang mga kasama, mga minamahal, ating mga help, ating mga beloved workers, First God, at maging sa lahat ng ating mga kapatiran datihan, manbaguan. Magandang hapon na po sa ating pinakamamalapayang Sus, maging sa lahat maminamahal ng naabot o nakakarinig ng tinig to sa ating mga kapitbahay at sa ating mga nanonood po sa ating live webcast, First God, sa YouTube, sa Facebook, maminamahal, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa na rin nakakapanood po ng ating banal na gawain. Dito po kayo nanonood ng First God sa San Carlos City, Pangasinan, maminamahal, na dito maminamahal ating banal na gawain, First God, na narin maminamahal na tayo pinagpala sa lahat ng mga pinagpala, First God. Magandang oras po yun sa inyo, First God. At muli, magandang hapon na po sa ating pinakamamalapayang Sus. Muli niyo po masasaksiyan, First God, yung ating pagsasagawa ng ating banal na gawain, maminamahal dito po sa San Carlos City, Pangasinan, na muli tayong aawit at magpupuri ng mga masayang awitin. At narin din po ang mga malumalay na awitin, First God, na muli nating dadamahin ang matamis sa balang presensya ng ating pinakamamalapayang Sus. First God, sa pagpatuloy ng gawain, masaksiyan nyo rin po maminamahal ang lahat ng mga pinagpalang magpapahayag ng kanilang mga buhay na patuto sa portion po ng pagpapatuloy maminamahal, kung paano po kumilos sa kanilang buhay. Ang ating pinakamamalapayang Sus, nagbagong kanilang buhay, pinagaling sa malubhang mga karamdaman, nilutas sa mabigat ng problema. Diyan nyo po yan masasaksiyan sa portion po ng pagpapatuto. First God, sa pagpatuloy ng gawain, narinig po maminamahal ang pag-aawitan nating mga beloved finest choir na muli nating dadamhayin ang matamis, pinakamatamis sa balang presensya ng ating malapayang First God. At sa pagpatuloy ng gawain, masaksiyan nyo rin po maminamahal ang papaliwanag po sa pagbigay kasumbabagi at handog na dito lahat ng mga Kristiyano. Dito po sinusubok kung hanggang saan tayo katapat sa ating pinakamamalapayang Sus. Yung ating, sabi nga, yung marubdob na pag-ibig sa ating pinakamamalapayang Sus. Dito sinusubukan ng ating pinakamamalapayang sa ating pagtatapat sa kasambumbagit handog at pinangako natin pinakamamalapayang Sus, ang triple blessing, lalo tigit ang pagpapalang spiritual. First God, as ang papatuloy ng gawain, masaksyon rin po maminamahal ang huling yung itong banal na gawain. First God, yung pangangaral na banal salita ng ating pinakamamalapayang Sus, na sabi nga ng abang lingkod, ay tayo literally na kumakain ng mga pagkain na maminamahal na pagpapalakas natin physical na pangangatawan at nakapagpapabusog maminamahal. First God, kinakailangan din po maminamahal ang ating spiritual aspeto, maminamahal. Tayo po'y kumain din po ng salita ng Diyos, ang tinatawag na pagkain ng salita ng Diyos. First God, na dito'y isinasagawa po natin ang banal na kalooban na salita na pinag-uutos ng ating pinakamalapayang Sus sa ating buhay. First God, hindi lamang dito sa ating chapel, maging sa ating mga kanya-kanyang matahanan, ating ipinamumuhay ang banal na salita ng ating pinakamamalapayang Sus. First God, nandun maminamahal, sabi ng ating pinakamamalapayang Sus, na wag natin pabayaan ang ating pagkakatipon na kagaya ng ugaling iba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lalo na yung namamalas na malapit na yung araw. Ito yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalapayang Sus. First God, na hindi na natin alam, maminamahal na ang ating panahon, First God, maging sa ating mga nangyayari sa ating mga paligid, First God, na talagang laganap po ang mga disgrasya sa mga oras to, First God, na talagang na rin maminamahal, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa ibang bansa, maminamahal, wala pong exempted, maminamahal talaga na rin, maminamahal, na talagang ginagamit ng kaawayan, First God, na rin maminamahal dahil naubusan na siya ng panahon, maminamahal.
Kaya ang ginagawa niya, maminahal, gumagawa siya ng paraan, maminahal, upang malipol yung mga hindi pa nakakakilala sa banal na gawain ng ating pinakamahal. Kaya mapalad tayo sa lahat, mga mapapalad, maminamahal, napabilang tayo sa ministeryong ito, maminamahal, nakilala natin ang buong katotohanan at nabulat tayo sa ating buong katotohanan. Maminamahal, magpasalamat tayo sa ating pinakamahal pa Jesus at ginamit po ang ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willis Alameda at maging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Lina Comon Alveda Presgan at ang through the whole the family of Almeida Children Presgan, sila po yung ginamit, maminamahal, upang maimulat tayo sa buong katotohanan na kilalanan natin ang Diyos na nariyan man kumikilos sa ating buhay at nagpapala at nag-iingat. Presgan, kaya nariyan maminamahal, maging sa mga dilubyo, Presgan, na talagang nariyan maminamahal ang laganap ang sunog sa mga oras to, maminamahal, na talagang halos mga bagay na yan ay pinanhintulutan niya ng ating pinakamahal pa Jesus upang sabi nga maminamahal, napakalapit na talagang magbabalik ang ating pinakamahal pa Jesus. Kaya walang, sabi nga sa mga Kristiyano, ay walang sasayanging mga oras, mga panahon sa mga oras to. Presget, nasabi nga ng ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willis Alameda, kung gusto mong tiyak at kaligtasan at buhay na walang hanggan sa piling ng ating pinakamamalapay Jesus, 3 times a week dumalo ka sa banal na gawain ng ating pinakamamalapay Jesus. Tiyak ang kaligtasan at pag-iingat. Hindi lamang yun, Presget, biglang dumating ang ating pinakamamalapay Jesus. Nariyan maminamahal, isa ka sa maminamahal, dadaghitin ng ating pinakamamalapay Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus. Presget, kaya sa mga oras maminamahal, habang hinihintay pa po natin ang ating mga kapatiran, na rin naglalakbay patungo sa timbal ng gawain. Presget, tayo po ay magkaisa na, maminamahal na manlangin, magpuri na, Presget, upang sa lahat ng ating mga beloved kapatiran, hindi lamang dito sa San Carlos City, Pangasinan, maging sa lahat, maminamahal, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa na rin nagsasagawa ng Wednesday service sa mga oras ito, maminamahal, sila'y pag-ingatan ng ating pinakot sa kanilang paglalakbay para tingin na malhati sa kanyang banal na gawain. Sa oras minamahal, hiniling ko na po na sa lahat ng mga narito, tayo po makaisa na manalangin. Itaas po natin dalawang kami bilang tandang pagsuko sa ating pinakamamala pa Jesus at manalangin tayo ng taimtim. Makaisa na manalangin. Hallelujah. Dakilang pagpala po ng mga Diyos, alam po kasi lahat ng pinakamalapay pa Jesus, kami nagpupuri, nagpapasalamat sa oras, no? Hallelujah. Sa lahat, malapit sa malhating pagdating ng mga kapatiran, pinag-ingatan po sila ng paglalakbay, pinarating malhati sa gawain, nariyan po, nagpupuri kami, nagpapasalamat. Narito kami sa mga oras to, simbahan harapan, katipon-tipon na nagkakaisa, nagpapakumbaba kami ng kabag-kapaturan sa pagkulang pagkakamali. Sa mo kami nangasumpuan ng bawat isa na nagkulang nagkasala, patawarin mo kami, pinakamalapay susuga. Sa mo kami ng iyong dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, dinadalangin po namin sa paghalatang panalangin mo naging kagalang-galang Evangelista Pastor Willis Alameda. Malapay Jesus, sama mo kami sa bawat dito na gawain. Malapay Jesus sa simulayan ka sa matapos. Malapay sa aming pag-MC. Opening prayer, malapay Jesus, hallelujah. Sa pag-awit ng Madyo Porsong Solemn Song, malapay Jesus, hallelujah. Nariyan ibuso yung matamis sa malapay sa aming kaligitnaan. Malapay Jesus, maging sa lahat ng mga pinagbalang magpapahayag ng kanilang mga buhay na matotoo kung paano ka kumilos kanilang buhay, nagbago kanilang buhay, pinagaling sa malubhang mga karamdaman, nilutas ng bigat ng problema, na rin sa lahat ng kanilang ipapatotoo upang gamitin mo ito, mahal pa yung supang na rin sa lahat ng mapakinig, lalo sa mga baguhan po namin na rin nanonood po ng aming live webcast sa mga oras to, meron pong mga banal gawain, malapit po sa kanila sila dumuroon at sila makapiling po namin sa paglilingkod sa iyo, malapit sila. Ngayon mo rin po malapit yung salilya. Na rin ang pag-awitan ng mga beloved finest square, na rin muli kang kumilos sa aming kaligitnaan, ibuhos ang matamis ang palapit sa aming kaligitnaan, malapit sa halilya. Na rin din po malapit yung Jesus, halilya. Langay sa mo rin po malapay sa halilya ang magpapaliwanag po sa bibigay kasambagit handog na dito yung lahat ng mga Kristiyani pinagpapala mo na ipinangango po ang triple blessing pang maganap po namin ito malapay sa lang kasambagit handog na rin din po sa lahat ng mga kapatiran pa na rin nag-aalilangan pa bigyan buksan mo kanilang mga puso at mga isipan upang maunawan po nila ang kasambagit handog na dito yung pagpapalain mo sila na masigit pa sa kanilang mainasahan. Langay sa mo rin po malapay sa huling yugto ng balgawain ang pangangaral ng balang salita kung bumibigay ng mensahe namin pag-aaralan sa hapong ito.
upang sa bawat ikatatatag ng bawat aming mga pananampalataya. Sama mo kami, malapay Jesus, sa aming bawat isa sa gawa sa iyong balang gawain. I-anoint mo kami sa iyong balang harapan, malapay sa halili. Dalisay mo ang bawat isa sa amin, malapay sa halili. Pagtagumpay mo ang banal gawain mo sa mga oras to, malapay sama-sama sa sinasaway lahat ng uri gawa ng kaaway, hadlang sa pagdalo na yung mga kapatiran sa una at pangkalatang panalangin ng aming kagalang-galang ibalis na Pastor Willie Saralbe Abanyo Kasaw. In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, praise God. Sa oras na minamahal, tayo po muli magpuri sa ating pinakamamalapit. Praise God, hallelujah. As we got a big spirit, work within us. As we got a baby, glorify your name. Knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. As we got a veiled spirit, work within us. As we got a baby, glorify your name. Knowing well that my heart begins to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never cease. He said, His mercy's never come to an end. They're new every morning, and new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami sama-sama, gumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagtuloy pagpapalay ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig na isa'y di nagmamahalin. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang kadapat ng buong Diyos, dahil sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahal. Biyaya niya hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapat ng buong Diyos,
lahat o sa aking kahinaan. O palagsin mo tulad puso'y may kapayapaan pag ikaw laging kaakbay. O Jesus, ninadalangin ko sunod sa iyo'y hilapin mo ang aking buhay, O Kristo, hilaan sa banal ng gawain mo. Buhay ko pagnawakas at ako'y iyong dinawa. Iiwanan ko sa hirap, uuwi sa bayan Badalan. Oh, Jesus, dinadalangin ko sunod halik sa iyo'y hilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal ng gawain mo. I am weak but thou art strong. Jesus keeps me from all. I'll be sad in spite of long. I'll say won't let me walk close to thee, but just a closer walk with thee. Brother Jesus, in my place, daily walking close to thee. Let it be, dear Lord, let it be. Through this world of nonsense land, if I fall alone, who cares? Who with me my burden share? None but thee, dear Lord, none but thee. Who just a closer walk with me. Regretted Jesus, you're my plea. Daily walking close to thee. Let it be, dear Lord, let it be. When my feeble life is sore, time for me will be no more. Guide me gently, safely on to that kingdom shore, to that shore. Oh, just a closer walk with me. The grounded Jesus in my plea. Daily walking close to thee. Let it be, dear Lord,
let it be. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-litong istoryahin. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko sa kadiliman, niriyan ang nilalakaran. Hirap ang lungkot ay laging pasang istoryahin. Ang hila pa wala nang katapusan. Nang si Kristo aking natagpuan, lahat ng hirap, hinapan. Buhay ko'y dahil binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap, hinapan. Buhay ko'y dahil binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayong tiyak kong ako'y ligtas, buhay ko si Kristo ang may hawak. Iwanag niya tanglaw sa gilanasan, mag-ibig niya'y laging namamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap, hinapan. Buhay ko'y dahil binago niyang tunay. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap, hinapan. Buhay ko'y dahil binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Kay ganda ng mag-isiyan ng buhay ko at isa'y lahat. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na nagawa ng Panginoon. O kay ganda ng umaga kung si Kristo na iyong kasama. Doon at minsan umaga may liwanag na ang buhay ngayon sinunhaling. Galing rin sa kadiliman ng puro ng hirap pagdurusahan. Sapagkat sa Kanya lamang natama ang pagmamahal. Laging magkanta ang umaga kung si Kristo yung kasama. Siyang tandaan, ikatotohanan, sa piling niya'y mawalang hanggang buhay. Ang dugo'y punong-puno ng gulahan. Ulap pa na'y madilim at gabi may dumating, may umaga pa rin darating. Nandang si Kristo'y kapiling. Siyang tandaan ng katotohanan,
piling ay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulahan. Ulap pa na'y magdilim at gabi may dumating. May umaga pa rin darapin ng dahil si Kristo ay kapiling. Lord, hallelujah. Kay ganda ng umaga, kisaya ng buhay ko at kisilang. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sa mga dito ang araw na naggawa ng Panginoon. Kay ganda ng umaga kung si Kristo na kasama. Lord, hallelujah. Tulad ng isang umaga, may liwanag ng buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman ng puno ng hirap at pagduro sa sabagan sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na kasama. Siyang tandaan ng katotohanan, sa piling niya'y mawalang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulahan. Ulap pa na'y magdilim at gabi mong dumating. May umaga pa rin darating ng dahil si Kristo ay napiling. Siyang tandaan ng katotohanan, sa piling niya'y mawalang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulahan. Ulap pa na'y magdilim at gabi may dumating. May umaga pa rin darating ng dahil si Kristo ay kapiling. Ang puso ako'y masaya pagkasama ko kayo. Sumiibig, puso ko'y masaya kasama ko kayo. Diyos sumiibig, hukay ng pangasdan ng Kanyang tanawin. Ang Diyos ang pinupuri na hirap ko'y masaya pagkasama ko kayo. Tanging sa Diyos hiyong-hibig, ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Diyos umiibig, hukay ng pangmasdan ng Kanyang tanawin. Ang Diyos ang pinupuri na hirap ko'y masaya pagsama ko kayo. Tanging sa Diyos iyong piili, ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos. Sa puso natin ay nagbubuno, dahil naranasan natin na kay Kristo'y manali. Sa pamilya ng Diyos ay malapig. Hallelujah. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umiibig, hukay ng pangmasdan ng Kanyang tanawin. Ang Diyos ang pinupuri na hirap ko'y masaya pagsama ko kayo. Tanging sa Diyos hiniibig, araw ay nalalapit, tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang humahal, upang di na muli pa pagkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagsama ko
ngayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama mo. Diyos umiibig. Okay ng pangmasdan ng kanyang tanaw. Ang isang pinupunin na hinuko'y masaya. Magsama ko kayong tanging sa Diyos iyong pag-ibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubukod. Dahil na sa langit na kay Kristo'y manahin, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Lord, hallelujah. Ang puso'y masaya pagsama ko kayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayong Diyos umiibig. Okay ng pangmasdan ng kanyang tanahin. Ang isang nahinuko'y masaya pagsama ko kayong nang sa Diyos iyong iibig. Ibig ka lahat, Jesus lahat. Dami kong ang pangarap, pusong masahan. Ibig ka lahat, Jesus lahat. Mo'y papalitan, tindang lang. Di niyang sinabing laging iaraw. Okay ay hindi na uulan, okay ay hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapa. Subok pa na hirap ay magkanta, kay Jesus kailangan ibigay ang lahat. Kay Jesus kailangan dami kong pangarap, pusong masahan. Ibigay ang lahat. Kay Jesus kailangan lungkot mo'y papalitan, kitang lahat. Di niyang sinabing laging may araw. Okay ay hindi na uulan, okay ay hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapa. Subok pa na hirap ay pagbanta, kay Jesus kailangan ibigay ang lahat. Kay Jesus kailangan dami kong pangarap, pusong masahan. Ibigay ang lahat. Kay Jesus kailangan lungkot mo'y papalitan, yun ang lahat. Isipin mong hintuhong ka man, hindi ako nahihiya. Sa lago kay Kristo'y pinahugasan. Sa Diyos karapat ka manlang. Huwag pinangatanda at humulhi. Jesus sa akin lumubuhay. Huwag pinangatanda ang humulhi. Ngayon ang tatabi ng botang Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus.
bulong ang isip niya sunhalin. Hanyang guro nagbuhat ka nga sa Diyos. Ay gusto ay nanalig siya. Uwipit na nandang niya at bumuli. Jesus sa akin lumubos. Hipit na nandang niya bumuli. Iyo'y nagdarilan ko ng Diyos. Meron akong nagkilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaalin sa kalungkutan. Meron akong nagkilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaalin sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Is na matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Is na matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Meron akong nagkilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaalin sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig. Ang kanya handang ibinigay para sa akin. Namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na
pag-ibig. Hiling mo mula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig. Hiling mo mula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig. Hiling mo mula sa Diyos. Ako ang umibig ng mahal ng kapal, laging nasa isip gabi't araw ko si Jesus. Alam kong mahal niya tayo at mahal din natin siya. At laging kay tamis ng presensya. Lutag at hallelujah. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano ka payaman, magtapad mo, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ay bibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, tanggap kita, Jesus. Nagkabalik sa panatagong, tanging ikaw lamang ang Diyos. Ngayon iyong tinanggap, anong ang nadarama, kapayapaan ay nasa iyo. Nagkamtan mo ang biyaya sa ating Kristong dakila. Ngayon sabihin mo, tanggap kita, Jesus. Nagkapagdasal para tago, tanging ikaw lamang ang Diyos. Ngayon iyong tinanggap, ano ang nadarama, kapayapaan ay nasa iyo. Kamtan mo ang biyaya sa ating Kristo dakila. Ngayon sabihin mo, tanggap kita, Jesus. Tagapagligtas sa panatagong, dahil ikaw lamang ang Diyos. Kung nais mong makamtan ang tunay na pagmamahal, Jesus, bumata tagpuan, pagkat siya ang tunay na nagmamahal. Sino pa hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang naman upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung ikaw ay bigo,
Huwag mong kalilimutan, Jesus lang ang iyong malalapitan, pagkat siya ang tunay na nagmamahal. Sino pa hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay balikan nang wala hanggang kalayaan. Kung nais mong maghiwang ng magandang halimbawa, palagi ang lumingin kay Jesus, pagkat siya ang tunay nagmamahal. Sino pa hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang binigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. Kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay kakila mo. Ibig mo ang katulad ko, ano ang pinaganti ko? Lahat at binigay mo, pati na ang buhay mo, na matingalay sa sala ko. Ano ang pinaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, pag-iyo kunin na, at aming katang makikita, tayo'y magsama-sama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, magbigay sa sala ko. Ano ang pinaganti ko? Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyaya binigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay kakila mo. Ibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, magbigay sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka, oh Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka, may galang, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos. Sapagkat hirap na puso ay nalalaho, may hawi, may saya sa pagpupuring para sa Diyos. Dahati ng puso pinagpalan niyang lubog, handog niya ang kapayapaan, handog niya ang kagalakan, handog niya ang kalakasan sa bawat pusong nagpapagahiyat. Ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamahan ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagahiyat. Ang awit ng papuri,
awit ng pasasalamat at ang awit ng pagsamba para lang sa Kanya. May galang, may duwang, masaya sa piling ng Diyos. Sapagkat hirap na puso ay naglalahong, may awit, masaya sa pagpupuri para sa Diyos. Nahatid ng puso bilang palang niyang lubog. Handog niya ang kapayapaan, handog niya ang kagalakan, handog niya ang lakasan sa bawat pusong pamagkakiyat ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, awit ng pasambahan ay para lang sa Kanya. Handog niya ang kapayapaan, handog niya ang kagalakan, handog niya ang kalakasan sa bawat pusong nagpapagkakiyat ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat at ang awit ng pagsambahan ay para lang sa Kanya. Mga labing guryo sa'yo'y aamin, ika'y papurihan sa kalangitan. Mga labing guryo sa'yo'y aamin, ika'y papurihan sa kalangitan. Aking kamay itataas ka, pangalan mo'y luwalhati, sapagkat ikaw, O Diyos, hinagkila. Napakasayang magbigay papuri, labis na lahat nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat tutugan, pupurihin ka sa bawat ulan. Iranasan ang pangalan mo magpagkailanman, magpagkailanman. Sa taglay mong lakas, O Diyos, purihin ka. Sisigaw sa buong mundo, labis mong gawa. Puso ko ay tuwang-tuwa, siya ay umaapaw. Katapatan mo, O Diyos, hinagkila. Napakasayang magbigay papuri, labis na lahat nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat tutugan, pupurihin ka sa bawat ulan. Itataas ang pangalan mo kung kailanman. Napakasayang magbigay papuri, labis na lang nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat tutugan, pupurihin ka sa bawat pilaw. Itataas ang pangalan mo pagpagkailanman. Purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami masasawa
Sa pagpupuri di kami mapapago. At purihin ka, Panginoon. Hindi kami magsasawa, sa pagpupuri di kami mapapago. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling na gugulo, pinakain, mga pilay pinalakan, nakakita ang mga buhay, sa samang espiritu pinalaya. At purihin ka, Panginoon. Hindi kami magsasawa, sa pagpupuri di kami mapapago. At purihin ka, Panginoon. Hindi kami magsasawa, sa pagpupuri di kami mapapago. Kayong lahat ay dinubos sa kasalanan, nilinis bagong buhay, ibinigis kami iyong pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos nagdakilaan. At purihin ka, Panginoon. Hindi kami magsasawa, sa pagpupuri di kami mababago. At purihin ka, Panginoon. Hindi kami magsasawa, sa pagpupuri di kami mapapago. Sadyang may labi po sa akin, umago iyong maribig. Lahat ng pagsamong kong puso sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. Sludhanin, O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin mo ikaw. Pag-ibig ko'y aking naramdaman, puso sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mo ang minahal. Iyan ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit. Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, purihin mo ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin, sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin mo ikaw. Kung kang sarap mawid-awiting mga langit, puso mo titindak sa tuwa, sa kaligaya. Mga napangdama mo sa iyong ginawin, nagtungi pati ang sa langit, sa tuwa, sa kaligaya. Mga wiring makalangit,
Ang ligayang siyo'y hindi kayang tumasan. Namang winig mang sa libutan, ang buhay namin tunay nagkurusa. Ngunit kay masila ng masaya, magbulan si Jesus makilala. La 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 la. Puso ko hinda sa tuwa, sa kalang ligaya. Mga wiring makalangit at halil, ibang ligayang siyo'y hindi kayang tumasa. Namang wiring mang sa libutan, ang buhay namin doon ay nagdurusa. Ngunit kay masila ng pasiya, pagmulan si Jesus makilala. Di ko man makita kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundo ng pagkagulo. Ako'y maguluhin ang piling ko sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Nabiguan man lahat ng aking pangarap, mahagod sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Sa mga aking alam, darating ang sana pangako magtutupad, at walang sino man hahalaan. Ito'y sadyang ibinigan ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa langitan, at di sa pangarap lamang magagawa natin ang lahat. Alang-alang sa Panginoong Jesus, isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwagsin natin ang problema. Magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat ng bagay. Alang-alang sa Panginoon, isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwagsin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat ng bagay. Alang-alang sa Panginoon, isang bagay na di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwagsin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Kay humawitan, hallelujah, si Jesus ay buhay kailan pa man. Kay humawitan, hallelujah, si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Kay humawitan, hallelujah, si Jesus ay buhay kailan pa man. Kay humawitan, hallelujah, si Jesus ay buhay. Ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos
sa'y buhay, di ba? Diyos ay buhay. Nagdaramang sa buong katawan, di ba? Sa'y buhay, di ba? Sa'y buhay, di ba? Sa'y nagdaramang sa buong katawan, nagdaramang sa may nagdaramang sis, nagdaramang sa buong katawan, di ba? Sa'y buhay, di ba? Sa'y buhay, di ba? Sa'y nagdaramang sa buong katawan, di ba? Sa'y buhay, di ba? Sa'y buhay, di ba? Sa'y nagdaramang sa buong katawan, nagdaramang sa buhay, nagdaramang sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Wala nang tanggapin kung si Jesu Cristo. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Wala nang tanggapin kung si Jesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa aking Panginoon. May kagalakan at nagkahirap sa kamang-hamang-hamang-hani ang gawa. Sino nga akong babalik dito upang tayo guguling at tarahingan sa kariyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagkahirap sa kamang-hamang-hamang-hani ang gawa. Sino nga akong babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin sa kariyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa aking Panginoon. May kagalakan, nagkahirap sa kamang-hamang-hamang-hani ang gawa. Siya na nga akong babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kariyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Sa'y di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Sa'y di nagbabago, walang man magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa'y tagapanglig, tagapangligtas, tagapangligtas. Sa'y tagapangligtas, walang man magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa'y di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Sa'y di nagbabago, walang man magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya, nagbigay ng pagpapala, purihin siya, nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus Christ, nagbigay ng pagpapala, purihin siya, nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus Christ, nagbigay ng kagalingan, purihin siya, nagbigay ng kagalingan, nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus Christ, nagbigay ng kalakasan, purihin siya, nagbigay ng kalakasan, nagbigay ng kalakasan, purihin siya. Si Jesus Christ, nagbigay ng kagalakan, purihin siya, nagbigay ng kagalakan,
nagbigay ng kagalakang puri siya, si Jesus Tuwida. Ibong lumilipat ay nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang halong sa dagat ay nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay nagpuri, nagbigay ng pagpapala, puri, nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala, puri siya, si Jesus Tuwida. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak maglingkod ka sa Diyos, kung nais bigalak maglingkod ka sa Diyos, kung nais bigalak maglingkod ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak purihin mo ang Diyos, kung nais bigalak purihin mo, kung nais bigalak purihin mo ang galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak awitan mo ang Diyos, kung nais bigalak awitan mo ang, kung nais bigalak awitan mo, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak magtapat ka sa Diyos, kung nais bigalak magtapat ka sa Diyos, kung nais bigalak magtapat ka, galak ng Panginoon ay kalakasan. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, praise God, oh, praise His holy name. Oh, praise God, oh, praise His holy name. Oh, praise God, oh, oh, praise God, oh, Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior. Oh, praise God, oh, hallelujah, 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 hallelujah. It's the Holy Ghost upon us, giving me life, giving me life, giving me life. That's the Holy Ghost upon, giving me life. Jesus, give me a life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's so holy, bumping upset, bumping upset, bumping. It's so holy, oh, bumping upset. Jesus, bumping upset. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's bumping, bumping, bumping my soul. I'm singing and shouting for Jesus saving. People like saying, Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping. It's bumping, bumping, bumping my soul. I'm singing and shouting for Jesus saving. Some people like saying, Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamalak. Sabi ng praise the Lord.
And praise God, tapos na natin mapupuri ang masayang awitin sa ating pinakamamalapay yung praise God. At tapos itutuloy na sa ating balgawain, maminumahal at ibidadako na sa ating mga malmanay na awitin. Habang naghahanda po, magpapawit po sa ating mga malmanay na awitin, praise God, tayo muling manalangin sa ating pinakamamalapay. Kaya sa ating manalangin, halili. Dakila pagpala po ng Ama ng Diyos at magpanisalat ang pinakamalapay Jesus, kami napupuri, nagpapasalamat sa mga hating pagdating na mga kapatiran, pinag-ingatan po sa kanilang paglalakbay, pinarating malhati sa balgawain. Maraming salamat po. Narito kami sa mga oras do. Nagkatipon-tipon sa balharapan na muli nagpapagumbaba kami ng kabag kapatawaran sa pagkulang pagkakamali. Sampo kami nangasumpuan ng bawat isa na nagkasala nagkulang. Patawarin mo kami, malapay susugasan mo kami hinang yung dugo. Lumagos sa krus ng rabin. Minsan pa, dinadalang mo sa pangalan ng panalangin ang kagalang-galang ibang staff, pasulilis talalbeda. Deren po, malapay sus lang isang po, hallelujah, ang pag-awitan po na yung malumanay na awitin sa bawat awitin na may ialis sa iyo. Anoint mo ito, malapay sa belandaluyan na napakatamis sa malapasensya sa aming kaligitnaan. Malapay sa puspusin mo kami, malapay sa iyong balapasensya. At kung paano mo kami iningatan, pinarating malhati sa balgawain, ganun din po sa lahat ng mga kapatiran pa na nariyan Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa na papunta sa iyong balgawain. Pakaingatan po at sama-sama sinasaway lahat ng uri gawa ng kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran, hadlang sa pagdaman ng matamis sa balapasensya, sa unat pangkalatang panalangin, kagalang-galang Evangelista Pastor Willis Saralambida Abay New Kasaw! In Jesus' name, hallelujah, preserved. Sa moros na minamahal, ibinig pagkakataon sa ating mga kapatid, beloved Alvin Reyes, Berkson, hallelujah. Praise the Lord. Puri po ating pinakamamalapay Jesus, amen. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino, sa panguna po sa atin po sa mga joyful songs, amen. At tayo po mga minamahal ay magpatuloy na po sa ating pong pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako'y hinago mo, ako'y hinago mo sa dusa, sa sala kong gawa. Ikaw ang gumawa ng paraan upang ako ay lumaya. Kay tagal kong nagtiis, puno ng hinagpis ang buhay. Walang pumapansin sa mga suliranin, o Diyos. Ikaw ang nagbigay ng ningning. Bagong umasa sa akin naghihintay, di masayod na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman, di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Kay sarap nga damhin, pag-ibig mo sa'kin ay tunay, di mapapantayan kahit ano pa man. Jesus, ikaw ang lahat sa buhay. Bagong pag-asa sa akin naghihintay, di masayod na pag-ibig
Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas, kailanman di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Ako'y hinago mo, ako'y hinago mo sa dusa, sa sala kong gawa. Ikaw ang gumawa ng paraan upang ako ay lumaya. Kay tagal kong nagtiis, puno ng hinagpis ang buhay. Walang pumapansin sa mga suliranin, O Diyos. Ikaw ang nagbigay ng ningning, bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayo na pag-ibig mo sa akin mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas, kailanman di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Di ko kayang bilangin, bituing nagniningning. Dagat ay di ko masuka, di sakop ng paningin. Ang ulap ay bakit patuloy na lumilipad? At saan nagmumula ang hanging habagat? Ang pigilin ang umagay, di ko magawa. Sa buong kagandahan ng iyong mga likha, kay lawak ng sansinuko, nagawa ng iyong kamay, na kayang-kayang sakupin maging ang kalangitan. At kung maitutumbas ang aking isipan, di man lang matulad sa maliit na langgam. Narito ako, buhay ko ay ibibigay, buong puso't kaluluwa sa'yo'y ilalaan. Di masukat ang biyaya na sa'yo nagmumula. Sa bawat bagong umagay, bumubuhos sa lupa. Tunay na kangahang
kang Panginoon. Kung paanong di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon ng lahat. Di ko kayang bilangin, bituin nagniningning, dagat ay di ko masukat, isa kong paningin. Ang ulap ay bakit patuloy na lumilipad, at saan nagmumula ang hanging habagat. Ang pigilin ng umaga'y di ko magawa, sa buong kagandahan ng iyong mga likha. Di masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumula, sa bawat bagong umaga'y bumubuhos sa lupa. Tunay na kahanga ka, O Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon. Kung paano di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kahanga ka, O Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon. Di masukat ang biyaya na sa'yo nagmumula, sa bawat bagong umaga'y bumubuhos sa lupa. Tunay na kahanga ka, O Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon. Kung paano di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kahanga ka, O Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon ng lahat. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay
Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay, habing buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat sa alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay, habing buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay, habing buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay, aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Ikaw lamang, O Diyos, ang iibigin ko. Sa'yo lamang, Jesus, buhay ko'y alay sa'yo. Pagkat ikaw ang pinagmulan sa aking kaligtasan, sa aking kasalanan, bigat ng krus yung pinasan. Ikaw lamang, O Diyos, ang pupurihin ko. Sa'yo lamang, Jesus, buhay ko'y alay sa'yo. Pagkat ikaw ang pinagmulan sa aking kaligtasan, sa aking kasalanan,
bigat ng krus yung pinasan, dakila ang pag-ibig mo. Krudo ay iniwan mo upang maligtas ako, dakila ang habag mo. Dahil sa mga sugat mo, pinagaling ako, iaalay ko ang lahat sa'yo. Puso at kaluluwa, buhay at lakas ko, ang labi ko'y magpupuri sa'yo. At magpakailan pa man, ikaw, Jesus, pasalamatan. Ikaw lamang, O Diyos, ang aasahan ko. Sa'yo lamang, Jesus, mananalig ako, pagkat ikaw ang dahilan, kaya't naglilingkod sa'yo. At sa langit na tahanan, ako'y kasama mo, dakila ang pag-ibig mo. Trono ay iniwan mo upang maligtas ako, dakila ang habag mo. Dahil sa mga sugat mo, pinagaling ako, iaalay ko ang lahat sa'yo. Puso at kaluluwa, buhay at lakas ko, ang labi ko'y magpupuri sa'yo. At magpakailan pa man, ikaw, Jesus, pasalamatan. Dakila ang pag-ibig mo. Trono ay iniwan mo upang maligtas ako, dakila ang habag mo. Dahil sa mga sugat mo, pinagaling ako, iaalay ko ang lahat sa'yo. Puso at kaluluwa, buhay at lakas ko, ang labi ko'y magpupuri sa'yo. At magpakailan pa man, ikaw, Jesus, pasalamatan. Ikaw lamang, O Diyos, ang iibigin ko. Sa'yo lamang, Jesus, buhay ko'y alay sa'yo, pagkat ikaw ang pinagmulan sa aking kaligtasan. At sa aking kasalanan, bigat ng krus yung pinasan, dakila ang pag-ibig mo. Trono ay iniwan mo
upang maligtas ako. Dakila ang habag mo, dahil sa mga sugat mo pinagaling ako. Ang labi ko'y magpupuri sa'yo. Buhay at lakas ko, ang labi ko'y magpupuri sa'yo. At magpakailan pa man, ikaw, Jesus, pasalamatan. Dakila ang pag-ibig mo, trono ay iniwan mo upang maligtas ako. Dakila ang habag mo, dahil sa mga sugat mo pinagaling ako. Iko'y magpupuri sa'yo at magpakailan pa man, ikaw, Jesus, pasalamatan. Nang aking ialay itong buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa'yo. Ang dating madilim ay naging makulay. Ang bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't hising at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya sa paligid mo. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mahirap mang mabuhay sa mundong ito, marami mang hadlang ang landasin ko. Ako ay laging magtitiwala sa'yo. Alam kong tagumpay bawat hakbangin ko. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong
at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya sa paligid mo. Ako'y magpupuri sa'yo, ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo. Ako'y magpupuri sa'yo, at wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na umamin Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita, ako'y magpupuri sa'yo, ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo. Ako'y magpupuri sa'yo, at wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na umamin Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan,
kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ika'y lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, ang aming tinig, sisigaw sa buong mundo, dakilaan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan na kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula o ang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula o ang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo, wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad, wala kang katulad, wala nang hihigit
sa'yo wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala nang ika'y paglingkuran, mga pangarap ko'y tinalikdan. Inuna ko, Diyos, ang iyong kaharian. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-pusong ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Kahit na mayroong hadlang, sa biyaya mo'y mananahan. Ang buhay ko'y sa'yo ang nilaan. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-pusong ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-pusong ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon
ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Kahit pilitin ko, puso ko'y maging matibay. Ang kabiguan ay dumarating sa aking buhay. Kung ako'y naroon at nagdurusa, ang aking gagawin ay tawagan ko siya, si Jesus. Kung kailan kailangan siya, palaging naroon at karamay siya, si Jesus. Kapag hindi ko na makaya, sa Kanya lang ako aasa. Maiiwasan ba ang iba'y hapdi ang dulo? Kahit kaibigan ay nagbibigay sama ng loob, kung ako'y nasaktan, saan pupunta? Ang aking gagawin ay tawagan ko siya, si Jesus. Kung kailan kailangan siya, palaging naroon at karamay siya, si Jesus. Kapag hindi ko na makaya, sa Kanya lang ako aasa. Si Jesus, kung kailan kailangan siya, palaging naroon at karamay siya, si Jesus. Kapag hindi ko na makaya, sa Kanya lang ako aasa. Sa Kanya lang ako aasa. Sa Kanya lang ako aasa. O Diyos, Ikaw nga ay kamangha-mangha, kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala, sa iyong salita nagmulaan. O hindi nakukulang mga biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin.
salita at utos mo aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod sa'yo'y magagamtan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin ang bigay buhay. Hindi nagkukulang mga biyaya mo sa akin, kaya tigay aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang, ang pangarap mo'y walang katuparan, ilagak mo kay Kristong paanan. Kay Jesus ilagak ibigay ang lahat, kay Jesus ilagak nabigong pangarap, pusong wasak. Ibigay ang lahat, kay Jesus ilagan, lungkot mo'y paparitan dyan ng galan. Budyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin, pagkat hininga ng buhay mo sa Kanya nanggagaling, at sa Kanyang mga latay naramdamay gumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. Ukay ganda ng Kanyang pag-ibig na sa akin ipinahiwatig. Ang puso ko'y bumibintig, o kay Jesus umiibig. Kaligtasan kong hanapin, kay Jesus matatagpuan. Siya lamang ang kailangan ko, aking kaibigan. Ilagay sa puso't isipan, si Jesus ay paglilingkuran. Pag ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan, ukay ganda ng Kanyang pag-ibig na sa akin ay ipinahiwatig. Ang puso ko'y bumibintig, o kay Jesus umiibig. Ako'y magpupuri, ako ay sasamba sa dakilang ngalan ng Panginoon. Ang Kanyang katuwiran, ang Kanyang kabutihan, nagbibigay kasiyahan sa puso ko. Purihin siya ng lahat ng nilikha. Purihin siya ng may galang, ngalan niya'y itatanyag. Ang Diyos ay kahanga-hanga, dakila ang mga gawa. Purihin siya, pasalamatan, purihin siya. Ihahayag ang kadakilaan, pag-ibig niya'y walang hanggan.
siya ang batong kublihan, ang matibay kong tanggulan. Siya ang Diyos noon, ngayon, at magpakailanman. Purihin siya ng bawat labi, purihin siya. Ako'y magpupuri, ako ay sasamba sa dakilang ngalan ng Panginoon. Ang kanyang katuwiran, ang kanyang kabutihan, nagbibigay kasiyahan sa puso ko. Purihin siya ng lahat ng nilikha. Purihin siya ng may galak, ngalan niya'y itatanyag. Ang Diyos ay kahanga-hanga, dakila ang mga gawa. Purihin siya't pasalamatan, purihin siya. Ihahayag ang kadakilaan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Siya ang batong kublihan, ang matibay kong tanggulan. Siya ang Diyos noon, ngayon, at magpakailanman. Purihin siya ng bawat labi, purihin siya. Purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom, pinakain, mga pilay pinalakad, nakakita ang mga bulan. Masasamang espiritu pinalayas. Hallelujah, kaya purihin ka. Hallelujah, purihin ka, Panginoong Isus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alang sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Pupurihin, purihin siya, pupurihin, purihin siya, pupurihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay ng kaligtasan, purihin siya, bigay ng kaligtasan, purihin siya, bigay ng kaligtasan, purihin siya. O si Jesus Rina, oh praise the Lord, praise His holy name. Oh praise the good Lord, praise His holy name. Oh praise the Lord, praise His holy name. Oh praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh praise the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ our Lord. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, I won't turn back. Oh, take the whole world, but give me Jesus. Oh, take the whole world, but give me Jesus. Oh, take the whole world, but give me Jesus. No turning back,
I wouldn't mind. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me that bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me that bubbling up inside, my Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord, oh my soul, praise the Lord, oh my soul, and all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! At ating pinapaabot ang dobleng paggalang sa ating parents in the Lord, sa ating beloved Pastor Willis Rada Almeida at sa ating assistant pastor Lina Kumon Almeida, at ating pinapaabot ang mapagpalang hapon sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa inyong lahat, mga minamahal, welcome po muli sa ating Wednesday midweek worship. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos. Isang napagpalang hapon maging sa ating live webcast viewers at maging sa ating beloved elders na ating kasama ngayon at sa beloved pastoral workers sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Bubu Yunir, at maging sa kanilang beloved daughter, Sister Ate Barnes, isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa ating at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo mga minamahal ay dadago po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patuto po mga minamahal na kung saan ating mapakinggan ang mga buhay at pinagpalang patotoo po mga minamahal na talagang ito ay patotoo ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at bago po mga minamahal sa pagkikinging ng mga buhay at pinagpalang patotoo mga minamahal, atin pong wini-welcome po muli mga minamahal ang ating beloved Sister Marciana Villaros from Kuwait. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos sa kanyang buhay. Maligayang pagdating pong muli. Purihin ang ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. At sa hapong ito mga minamahal, atin pong pinaghahanda ang mga pinagpalang mga kapatid na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Atin pong pinaghahanda po ang ating beloved Brother Sander de los Santos, beloved Sister Alma Melo, beloved Brother Fernando de Guzman, at ang panghuli po, ating pong pinaghahanda po ang ating beloved Sister Abigail Villaros. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Dahil ang sinasabi po dito mga minamahal, sa aklat po ng awit ng talatay 122 ng talatay 4, ang sabi dito mga minamahal, na iniahon ng mga lipi sa mga tuwid bagay ng mga lipi ng Panginoon na pinakapatotoo sa Israel upang magpasalamat sa pangalan
ng Panginoon. Purihin ang ating dakilang Diyos na tayo mga minamahal ay talagang bagong mga Israelita. Tayo ay bagong lipi ng mga Israelites, new generation na kailangan daw na tayo ay talagang magpasalamat, ating maiparinig ang ating mga buhay at pinagpalang patotoo. Praise the Lord, hallelujah, na napakahalaga ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo mga minamahal dahil ito ay talagang gawa, himala ng ating dakilang Diyos mga minamahal. Amen. Upang sa bawat isa sa ating mga bawat kababayan, lalo na sa ating mga beloved live webcast viewers na sila ay nanonood mga minamahal, kanilang makita na talagang totoo at buhay at makapangyarihan ang Diyos na ating pinaglilingkuran dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Praise the Lord, hallelujah. Ating formal na pong buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Sander de los Santos at sundan po siya ng ating beloved Sister Alma Melo na sa ating buhay mga minamahal, napakahalaga na ating muling mapakinggan kung gaano kabuti ang ating dakilang Diyos. Amen. Dahil sa ating mga kababayan, lalo na sa lahat ng taga dito sa San Carlos na sila ay nanonood mga minamahal ng ating live webcast na ang iba ay nasa kanilang mga bahay. Mayroon silang mga karamdaman, mga minamahal, na kinakailangan kanilang mapakinggan, mapanood ang talagang buhay at pinagpalang patotoo mga minamahal na ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay nagpapagaling. Amen. At sa ating live webcast viewers na may karamdaman, huwag kayong manatili dyan sa inyong bahay at ihakbang ninyo ang inyong mga paa at dumako po dito mga minamahal sa gawain ng ating dakilang Diyos dahil ang Diyos ay inihintay tayo ng ating dakilang Diyos dahil ang sabi nga mga minamahal na lumapit kayong lahat ng nabibigatan at kayo ay aking papagpapahingahin, sabi ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po kung sila na po ay nakahanda na at ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Sander de los Santos at sundan po ng ating beloved Sister Alma Melo. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord po. Pinakamatas na pagpupuri, paglawalati, pagdakila, pagsamba ang sa ating pinakamamahal na pilungsis lamang. Hallelujah! Amen. Praise the Lord! Praise the Lord. Doble galang po sa ating beloved Honorable Evangelist Wilde Estrada Alameda. Ganun po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Alameda na ating inaalala ang kanilang turo't aral po mga minamahal na hallelujah na siyang gabay po sa atin mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Akin din pong binapati ang Almeida family. Ganun po sa lahat po ng nanonood ng live webcast viewer. Sa inyo po mga minamahal na kapatiran, dito po sa San Carlos, mga minamahal, sa pangangasiyo po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bobby Neer, ganyan po sa ating minamahal na Sister Vines, mga minamahal, hallelujah. Talagang, hallelujah, praise the Lord. Hindi man ako karapat dapat mga minamahal na tumayo dito sa banal na pulpito, mga minamahal, ngunit karapat dapat lamang na pasalamatan ating pinakamamahal na pinangsis, hallelujah. Hallelujah, talagang masasabi ko mga minamahal, talagang sa lahat ng oras, napakabuti ng mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah sa ating buhay mga minamahal sapagkat tayo kanyang iniingatan araw-araw mga minamahal. Hallelujah. Mga minamahal, talagang ako'y nagagalak mga minamahal na makita kayo mga minamahal na kapatiran. Isang kagalakan sa aking puso mga minamahal na makita kayo mga minamahal. Hallelujah. Ako po'y nakakilala sa mahal na Panginoon mga minamahal sa pamamagitan lamang ng TV program mga minamahal. Nung ako'y magka-college mga minamahal, aking maalala. Ako'y napailig sa TV mga minamahal, walang magawa. Yan ay puro TV lang ang aking ginagawang isang mga minamahal.
talagang minsan napanood ko ang banal na gawain, mga minamahal. Nung time na yun, mga minamahal, hindi lang banal na gawain ang napanood ko, mga iba't ibang gawain rin ang napanood ko, mga minamahal. Ngunit sa himalang kadahilanan, mga minamahal, ang aking pansin, mga minamahal, natuon sa banal na gawain, mga minamahal, hallelujah, hanggang sa ako'y talagang nanood, mga minamahal, yan na hinanap-hanap ko sa araw-araw, mga minamahal, hanggang sa mga minamahal, talagang ako'y kinabagan ng mahal na Panginoong Hesus sa unang dalangin ng ating mahal na Pastor Will Distarada Almeida, mga minamahal. Hinanap ko ang banal na gawain, mga minamahal, aking nasumpungan, mga minamahal, dyan sa dako ng Ilogban po, mga minamahal. Hanggang sa una kong dalo, ako'y nagpabautismo, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang ako'y tuwang-tuwa, mga minamahal. Una kong dalo, talagang tinanggap ko ang bautismo na yan. Hanggang sa mga minamahal, gawa ng kabataan nun, mga minamahal, talagang tapos mag-isa ko lang dumadalo sa banal na gawain. Hindi rin po ako nagtagal, mga minamahal, hanggang sa siguro buwan lang ako, mga minamahal, na nakadalo, mga minamahal. Kung aking maalala, year 2000 yun, mga minamahal, 1999 or 2000, mga minamahal, hanggang sa ako'y napahiwalay, mga minamahal, hanggang sa ako'y nag-college, pumasok sa school, hanggang sa mga minamahal, nandyan. Ako'y mga minamahal, natuto ng nandyan. Bilang kabataan, natuto ng magbisyo, mga minamahal. Ako'y hindi na nakadalo sa banal na gawain. Hanggang sa mga minamahal, nandyan, tuloy-tuloy ang bisyo na yan, pag-iinom. Unang subject namin, mga minamahal, talagang hindi kami papasok na hindi kami nakainom. Hanggang sa mga minamahal, nandyan, sa pagtik ng marijuana, mga minamahal, halos araw-araw na kami pumapasok na sabog sa marijuana, nakainom, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang hindi ako nakagraduate, mga minamahal, dahil sa bisyo na yan. Hanggang sa ako'y napaisip na magtrabaho, mga minamahal, ako'y napadako ng Cavite, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang akala ko ang bisyo na yan aking maiwasan, mga minamahal. Hindi lang trabaho aking nahanap doon, kundi nadagdagan na aking bisyo, mga minamahal, paggamit ng tinatawag na drugs, mga minamahal. Talagang grabe, inabuso ko ang aking katawan doon, mga minamahal. Halos gabi-gabi, pagkatapos ng trabaho, kami inom, hallelujah, hanggang sa magtitik ng drugs, mga minamahal. Talagang grabe, ang mga delikadong lugar, talagang pinapasukan namin yan, makakuha lang ng drugs ng mga minamahal. Hanggang sa talagang grabe, napakagulo ng aking pag-iisip, mga minamahal. Walang kapayapaan, mga minamahal, sapagkat pagkatapos ng bumaba ng tamasan ng drugs na yan, mga minamahal, talagang pakiramdam ko talagang grabe, hindi ko mapaliwanag, mga minamahal. Ako'y depression, mga minamahal, aking nararamdam. Hanggang sa ako'y mga minamahal, naisipan ko ng umuwi dito sa ating lugar, mga minamahal, year 2012, mga minamahal. Akala ko ang bisyo na yan na aking mga minamahal maiwasan. Ngunit patuloy ang bisyo na yan. Hanggang sa mga minamahal, talagang grabe. Ang bisyo na yan, talagang kahit saan lang, mga minamahal, kung saan may lugar na pagtitikan ng drugs, mga minamahal, na hindi na kami makikita, nagtitik kami ng drugs na yan, mga minamahal. Halos ang sahod ko, mga minamahal, napupunta lang sa bisyo na yan. Hanggang sa mga minamahal, dalawang beses na aking maalala, mga minamahal, ako'y sabog sa drugs, mga minamahal. Talagang hindi ako pag nakatik ka ng drugs, mga minamahal, talagang hindi ka papatulugin, mga minamahal. Dalawang beses sa isang gabi, mga minamahal, aking naalala ang banal na gawain, mga minamahal. Talagang totoo ang ating Diyos, mga minamahal, na pinaglilingkuran. Bagamat nung time na ako'y napahiwalay, mga minamahal, talagang ako'y mga minamahal, kinabagan, mga minamahal, na maalala ko o naalala niya ako, mga minamahal, na ipaisip sa akin na manood ako sa banal na gawin. Ako'y nanood ng YouTube, mga minamahal, talagang ako'y napaluha, mga minamahal. Talagang nagbalik ang aking mga minamahal, aking pag-iisip, mga minamahal, na ako'y dumalo ulit, mga minamahal. Hanggang sa ako'y nag-desire, mga minamahal, na ako'y manumbalik, mga minamahal. Talagang year 2000, itong 2016 lang, mga minamahal, talagang sa kabagal lamang ng mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, ako'y nanumbalik, mga minamahal, sa unat dalangin ng mahal na Pastor Will Distarada Almeida. Ang mga nandyan, mga minamahal, hanggang sa gradually, mga minamahal, sa aking pagdalo, yung pagtake ng drugs na yan, mga minamahal, pag inom ng alak,
talagang inalis na sa akin mga minamahal sapagkat bilang tao mga minamahal napakahirap na alisin yan bisyo na yan sapagkat kung ikaw ay nagbisyo na yan mga minamahal talagang grabe. Yan ay hanap-hanapin mo mga minamahal, gagawa ka ng paraan upang makatiklang ng drugs na yan mga minamahal. Ngunit napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal, narito sa inyong harapan mga minamahal, ako'y binago ng pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya Hallelujah. aking pinapasalamatan ang pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Gayun din, pinapasalamatan ko ang pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, samantalin ko ng pagkakataon mga minamahal. Nung time na pandemic mga minamahal, isa rin ako sa nawalan ng trabaho mga minamahal. Hallelujah. Na hanggang sa mga minamahal, dala yung kasama ko, yun ang pinapasok na mga minamahal. Yun ay kung aking maalala, siya yung mas matagal sa akin mga minamahal. Ako po ay floating sa aking trabaho mga minamahal. Siya yung pinasok niya. Siguro mga minamahal talagang isang buwan na ako'y nawalan ng trabaho. Ngunit ang ginawa ko lang noon mga minamahal, bagamat nung time na yun mga minamahal, yun ay pandemic mga minamahal, talagang kung ginawa ko lang dumalo mga minamahal, Merkulis, Linggo, tsaka Biyernes mga minamahal nagpuri, mga minamahal talagang kahit mga minamahal, hallelujah. Minsan mga minamahal talagang Merkulis, ganitong araw din yun mga minamahal. May nag-text sa akin mga minamahal, sabi, maganda daw ako, sabing ganun, pero ang nag-text sa amin mga minamahal yung sa HR na aking pinapasukan. Ang sabi ko naman, salamat mga minamahal sa kanila. Ngunit, mga minamahal, aking maalala ulit mga minamahal, pangalawang Merkulis na naman ulit mga minamahal, nag-text sila sa akin mga minamahal, talagang ang sabi sa akin, ako na lang daw ang ilalagay sa trabaho mga minamahal, talagang yung isa kong kasama ang nawala mga minamahal, ngunit talagang gaano katotoo ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, talagang kung isipin ko isang buwan na ako'y tinanggal, ngunit ako'y binalik. Yung isa kong kasamang tinanggal mga minamahal, siya ay matagal na sa akin. Talagang totoo ating pinakamamahal. Isang gawin lang natin mga minamahal, magtiwala sa Kanya mga minamahal. Ngunit Amen. That's mga minamahal, hindi rin mahirap din mga minamahal sapagkat nung time na yan, pandemic na yan, sa trabaho mga minamahal, talagang required sa amin ng magpabaksin mga minamahal. Ngunit talagang grabe ako'y pinili na magpabaksin. Ang sabi sa akin, mawawalan daw ako ng trabaho mga minamahal kung hindi ako nagpabaksin. Nang yan, mga minamahal, talagang pinilit ako sa HR namin, tinawagan ako sa yung coordinator ko. Tinanong ako mga minamahal kung bakit hindi daw ako nagpapabaksin mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa yung manager ng aking pinapasukan, mga minamahal, talagang pinipilit ako, kinakausap ako na mag-isa. Ako daw ay mawawalan ng trabaho. Ngunit, hindi ako napanghinaan ng loob mga minamahal. Talagang totoong ating Diyos na pinaglilingkuran mga minamahal, ang ginawa ko lang nagtiwala. Talagang hindi ako nagpabaksin mga minamahal, ako'y nagtiwala mga minamahal, bagamat nang sabi sa akin mawawalan ng trabaho. Hanggang sa mga minamahal, talagang ni-record ako na magpa-antigen mga minamahal. Every week yun mga minamahal, sapagkat napakamahal mga minamahal yung antigen na yan. Kung hindi ako nagkakamali, kulang-kulang 1,000 mga minamahal gastos ko tuwing ako'y antigen mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, antigen ako every week. Hanggang sa ako'y nagtiwala sa mahal na Panginoong Hesus, talagang every week. Tapos nung mga minamahal, every second week. Hanggang sa mga minamahal, ni-record ako isang beses na lang sa isang buwan. Hanggang sa mga minamahal, talagang yan ay nakalimutan na mga minamahal, hindi na ako pinagpa-antigen. Gaano katotoo ang ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal Praise the sa Lord. mahirap na Hallelujah. sitwasyon ng mga minamahal yan, sapagkat trabaho ang pinag-uusapan. Kung tayo mawawala ng trabaho bilang tao, napakahirap mga minamahal. Ngunit ang ginawa ko lang mga minamahal, nagtiwala sa mahal na Panginoon hanggang sa mga oras na ito mga minamahal, sa aking pinagtatrabaho na nandiyan pa rin ako mga minamahal. Kaya napakabuti ng mahal na Panginoon. Ang gawin lang natin mga minamahal, magtiwala sa Kanya, tayo hindi papabayan mga minamahal. Kaya hanggang dito na lang po, pinakamataas na pagpuri, paglawalati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved brother Sander de los Santos sa kanyang buhay at pinagpala
pinagpalang patotoo at salamat sa ating dakilang Diyos at tunay na ang ating beloved kapatid ay talagang tunay na talagang binago ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating tinatawagan at ibinibigyan na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Alma Melo at sundan po siya ng ating beloved Brother Fernando de Guzman. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord po, ang pinakamataas na pupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Ako Lord. po'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will D. Almeda at sa ating pong minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, sa ating pong beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Isa pong magandang hapon po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa oras na ito ako po'y kinahabagan muli na ipahayag ang mga mabuting gawa at dakila sa aming buhay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung kami po hindi pa po nakakakilala sa gawain ito, andyan na napakagulo po ng aming buhay, wala po itong kapayapaan, andyan na hindi po sa ibinababa po namin ng aming mahal na Ama, andyan na talagang siya po ay punong-puno ng bisyo, andyan na talagang napakagulo po itong at wala pong kapayapaan ng aming buhay dahil pag talagang umiinom, nalalasing po ang aming mahal na Ama, talagang nanghahamon po yun ng away, andyan na walang gabi na hindi po yan naglalasing at talagang lahat ng kinikita po nila ay inuubos po nila yan sa kanilang pag-inom ng alak at paninigarilyo. Alam niyo po, noong mga panahong yon dyan na sa murang edad namin talagang nagkaroon po kami ng takot sa aming mahal na Ama. Talagang hapon pa lamang po dyan na talagang nagtatago po kami, pumupunta po kami sa mga kapitbahay namin. Minsan nagtutulog-tulugan po kami para lamang po hindi po kami makita ng aming mahal na Ama dahil ganun po yung takot namin sa Kanya. Hanggang sa isang araw po mga minamahal, ang aming mahal na uncle, siya po yung unang na-save po dyan po sa dako po ng Maynila at sinira niya po ang aming mga magulang. Alam niyo po mga minamahal, pinaunlakan po nila yan mga minamahal. Sila po tumanggap po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Subalit ang aming mahal na Ama, dyan pa rin po yung kanyang pag-inom, tuloy-tuloy pa rin po yung kanyang pag-inom. Subalit, alam niyo po mga minamahal, napakatagal na panahon na talagang tiniis namin yan dahil nga po sa narinig po ng aming mahal na ina na tayo'y manampalataya at magsumamo dyan na isang araw ipagkakalob din sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang ninanais naming kapayapaan. Alam niyo po mga minamahal, isang araw po, bigla na lamang pong nanikip po yung dibdib ng aming mahal na Ama, nahihirapan po siyang huminga at talagang sa sobrang sakit na nararamdaman nila, hindi po nila makaya, talagang itinakbo po namin sila sa hospital at ang gusto po ng doktor ay i-confine sila dahil po ang findings po nila ay mayroon po silang sakit sa puso. Noong mga panahon na yun din lamang po na araw na nalaman namin na mayroon po silang sakit na ganun. Alam niyo po mga minamahal, noong mga oras na yun talagang napakahirap po ng aming buhay dahil nga po sa kakulangan ng pinansyal talagang hindi po namin sila ipina-confine at andyan po yung turo ng ating mahal na pastor na tayo manampalataya. Andyan na noong mga panahon na yun talagang nagdesisyon po sila na pumunta po dito sa pastoral upang mag-alay ng ayuno, magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, pagkatapos po nilang nag-ayuno sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at sa pangunat panalangin po ng ating mahal na pastor, yung karamdaman nilang sakit sa puso po ay instant po na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. At yung Hallelujah. pag-inom din po nila ng alak ay, yan po talaga ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan na yung buhay namin na wala pong kapayapaan, talagang ipinagkaloob po sa amin yan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung ako po'y bata po mga minamahal, dyan na nahihiya po ako sa aking itsura nung bata pa po ako dahil dyan na yung bibig ko po sa dibdib ko hanggang umabot po sa aking sa ulo po mga minamahal, pasintabi po sa mga kumakain dahil po yung
yung kamay ko po, nagkaroon po yan ng mga sugat-sugat po, mga minamahal, nagnanana po yan dyan na kung saan po tumulo yung nana po, talagang kumakalat po yan, mga minamahal. Umabot po yan na kinalbo po ako ng aking mahal na ina dahil talagang yung ulo ko po talagang punong-puno yan ng sugat po, mga minamahal. Nag-stop din po ako ng 1 taon sa aking pag-aaral. Noong mga panahon na yon ay bilang isang tao po ang aking mahal na ina, dyan din po yung takot at pangamba niya, kaya ipina-check up po niya ako noong mga panahon na yon hanggang sa talagang may nireseta po yung doktor na gamot, subalit pansamantalang kagalingan lamang po, mga minamahal. Andyan na, noong mga panahon na yon talagang dyan din po na ang aking mahal na ina, ginawa na lamang po ay talagang nanampalataya sa ating pinakamamahal na pa Jesus, hanggang sa isang araw, hindi na lamang po namin namalayan na ito po yung unti-unting nilinis ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord. Talagang Hallelujah. ito po instant po, mga minamahal, na hindi na po bumalik yan, mga minamahal. Kaya lubos kong ipinagpapasalamat yan. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil noong mga nakaraang buwan po, nakaramdam din po ako na nahihirapan po akong umihi po, mga minamahal. Naramdaman ko po yun ng hapon dyan na akala ko po pala mawawala din yun. Sabalit hindi po, mga minamahal, dahil gabi na po talagang ganun pa rin po, nahihirapan po akong umihi po, mga minamahal, hanggang sa talagang wala pong lumalabas po, mga minamahal, dyan na yung binti ko po talagang nanginginig po yan sa sobrang sakit. Talagang naiiyak na po ako, nagkulong po ako sa kwarto, mga minamahal, dahil hindi ko po explain po yung sakit na nararamdaman ko. Hanggang sa gabi na po, matutulog na po dyan na hindi po ako makatulog dahil kapag hihiga po ako talagang napakasakit po talaga ng nararamdaman ko sa aking binti hanggang sa aking balakang po, mga minamahal. Alam niyo po, dahil nga po tinuruan po tayo ng mahal na pastor na manalangin, magpuri sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Andyan na nagpuri po ako ng mga oras na yun kahit na nahihirapan po ako sa aking nararamdaman. Talagang nagpuri po ako, mga minamahal, diretso po yung puri. Nagpuri po ako hanggang sa umabot po ako ng mga alas 12 po ng gabi, mga minamahal. Andyan na pagkatapos ko pong nagpuri, talagang ako po yung nanalangin sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagsumamo po na kahabagan niya po ako, patawarin niya po ako sa akin lahat ng mga pagkakamali at pagkukulang. Alam niyo po, mga minamahal, pagkatapos ko pong nanalangin, mga minamahal, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na mahal na Panginoon at sa pangunat panalangin ng ating mahal na pastor, yung nararamdaman ko po yan, na ito po yung unti-unting pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Parang nagdahilan lamang po, mga minamahal, kaya lubos kong ipinagpapasalamat yan. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil bagamat hindi po ako karapat-dapat, ako po'y kanyang kinahabagan bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng papurit, pagsamba at pagdakilay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Sabay-sabay natin palagpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Alma Melo sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. Yan po, mga minamahal, yung tinatawag na pananampalataya. May pananampalataya na may gawa. Amen. Dahil ang pananampalataya na walang gawa, ito ay patay. So ano ang ginawa ng ating beloved kapatid maging sa kanyang beloved father? Gumawa sila ng aksyon, may pananampalataya, gumawa ng aksyon, dumalo, nag-ayuno, nagpuri, yung sakit sa puso ng kanyang beloved Father, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo ay magpatuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Fernando de Guzman at sundan po ng ating beloved Sister Abigail Villaruz. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba sa Espiritu at katotohanan ay naukol lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal kagalang-galang Pastor Wildy Almeida at ganoon din po sa beloved kagalang-galang Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa buong beloved Almeida family
at sa inyong mga minamahal na kapatiran, datihan man, baguhan, isang mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Amen. Ganon din po ang pagbati sa ating minamahal na Orient Preacher, Brother Buboy Nier, sa beloved elders. Praise the Lord po, mga minamahal. Ako'y napupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay sa pagkakataon pong ito upang luwalhati ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Salamat sa mahal na Panginoon at patuloy na dumadalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat po sa ating dakilang Diyos na buhay. Dati-dati po, ako po rin ay alipin ng bisyo, mga minamahal, nasa akin ang pag-iinom ng alak, pagmamariwana. Lahat ng kaisipan ng laman ay nasa akin, mga minamahal. At ganoon din po, nakuha ko po rin ito, ang mga bisyong ito sa aking karamdaman, mga minamahal, migraine, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, binata pa ako, mga minamahal, ang kabataan ko po, mga minamahal. Nasa akin na rin po itong karamdaman na ito, migraine, mga minamahal. Pag ito po, mga minamahal, ay sinusumpong mga minamahal, halos mabiyak po yung ulo ko po, mga minamahal. Subalit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. May isa po akong kapatid, mga minamahal, na siya po ang unang nakakilala sa ministeryong ito, mga minamahal. Ay kanyang binahaginan sa gawain ito, mga minamahal. At salamat sa mahal na Panginoon, ang kagalakan at kapayapaan ay nakamtan ko, mga minamahal. Hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoon sa kapayapaan at kagalakan sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa mahal na Panginoon. Lahat ng bisyo ko po, mga minamahal, mula nang ako'y nagsumikap, mga minamahal, dumalo ng 3 bisis, mga minamahal. Sabag ng Diyos at unat dalangin ng ating ginagalang minamahal, Pastor Will D. Almeida. Sabag ng Diyos, mga minamahal, ay nakamtan ko po ang pagbabago ng aking buhay, mga minamahal. At ganoon din po, stand po ito, mga minamahal, bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Yung migraine ko po na yan, mga minamahal, pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya salamat sa mahal na Panginoon at patuloy na dumadalo po, mga minamahal, nagsusumikap, mga minamahal, hanggang maabot ang pananampalataya ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At salamat sa Diyos, mga minamahal. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagluluwalhati sa ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Glory to God. God bless po sa ating beloved Brother Fernando de Guzman sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na salamat sa ating dakilang Diyos na talagang totoo talaga ang salita ng ating dakilang Diyos na ang sabi nga na ang salita ng ating dakilang Diyos ay buhay at mabisa na higit ito sa isang talim na magkabilaan ang talim na ito'y tumatagos maging sa ating kasukasuan hanggang sa ating mga utak, mga minamahal na ang ating beloved kapatid talagang sa salita ng ating dakilang Diyos na siya ay talagang tunay na talagang binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tunay na pinagpala ang ating beloved kapatid maging sa ating buhay na tayong lahat ay tunay na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo na po ay dadago po sa panghuling magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ating tinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Abigail Villaruz. Beloved choir, please prepare. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagsamba at pagdadakila ay tangi sa ating pinakamamahal ping Sus po lamang. Amen. Praise the At ako Lord. rin po yung nagpapabot ng dobleng paggalang po sa ating beloved parents in the Lord. At patuloy po nating inaalala ang mga banal na turut aral na iniwan po sa ating beloved and honorable Pastor Wildy Isra Almeida. At sa atin din pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako rin po'y bumabati sa buong beloved Almeida children, sa atin pong beloved pastoral workers, elders, at sa inyo pong mga minamahal na isang mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Sus dahil maalala ko lamang po mga minamahal ay elementary pa lamang po ako nang magtrabaho po ang aming beloved mother sa abroad po mga minamahal. So,
More than 10 years na po siyang nasa ibang bansa, mga minamahal, na nagtatrabaho po, mga minamahal. At ni minsan, hindi po siya pinabayaan na ating pinakamamahal ping sus. Pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal ping sus na malulhatit. Ligtas po siyang pinauwi dito po sa bansang Pilipinas. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal ping sus, dahil may share ko lamang din po ang himala na ating pinakamamahal ping sus sa aming beloved mother. Dahil maalala ko lamang po, during pandemic, mga minamahal, nag-chat po ang aming beloved mother sa aming beloved kuya na yung anak po ng kanyang amo, mga minamahal, ay nahawaan po ng COVID-19. And that time, mga minamahal, mga ilang buwan pa lamang po nung in-announce po yung COVID-19 outbreak, mga minamahal. So, yung chance po na mahawaan po ang aming beloved mother ay malaki po, mga minamahal, dahil magkasama lamang po sila sa iisang bahay, mga minamahal. Ang ginawa po ng aming beloved kuya po, mga minamahal, ay nag-send po siya ng picture ng PDF po ng ating leaflets, mga minamahal, at pinaalalahanan din po niya ang beloved mother na patuloy na manalangin at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At kami rin po dito sa Pilipinas, mga minamahal, ay patuloy na nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andiyan na nag-alay ng pag-aayuno at pagpupuri, mga minamahal. At nung time na yun, mga minamahal, dahil bago pa nga lang po yung COVID-19, wala pa pong vaccine, mga minamahal, walang kahit anong gamot, mga minamahal. Yung mga alam lamang po na panggamot sa St. Thomas noon, mga minamahal, yung ginagamit noon, mga minamahal. And sa kahabagan na ating pinakamamahal ping sus, dahil after 1 month, mga minamahal, nag-chat po ang aming beloved mother muli sa aming beloved kuya na sa kabutihan na ating pinakamamahal ping sus, yung anak po ng kanyang amo ay pinagaling po na ating pinakamamahal ping sus. Praise the Lord. Sa himala Hallelujah. ng ating pinakamamahal ping sus, yung 1 month na po yan, mga minamahal, hindi po nahawaan ang aming beloved mother. Ni St. Thomas, wala po yan, mga minamahal. Tunay na Praise the dakila ang Lord. ating Hallelujah. pinakamamahal ping sus sa patuloy niya pong pag-iingat sa aming beloved mother. Hallelujah. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping sus sa patuloy niya pong pag-iingat sa aming buong pamilya, sa patuloy niya pong pagpo-provide ng aming pangangailangan sa araw-araw, sa wisdom, knowledge, and understanding na patuloy niyo pong pinagkakaloob sa aming magkakapatid, maging sa kanyang kahabagan na patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mangawit. Hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagsabat, pagdadakila ay tangis sa ating pinakamamahal ping Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa ating buhay na Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Abigail Villaruz sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang salamat sa ating dakilang Diyos na alam natin na pag mayroon tayong kasamang COVID na talagang tayo ay mahawaan, ngunit totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran na siya ang patuloy na nag-iingat sa bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At dyan na po natapos, mga minamahal, ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo,
magkaysa dawitan siya, may mabuting mangyayari, may mabuting pagpapala, magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating samahan ang ating beloved mga awit, beloved brethren. Let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Jesus Finest Generation Choir. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah.
Almighty God, the great I am, immovable rock, omnipotent, powerful, awesome Lord, victorious warrior, commanding King of Kings, mighty conqueror, and the only time I ever saw him was when he come to me. He took me in his arms, held my head to his chest, say, my son comes home again, lifted my face, while the tears from my eyes, with forgiveness in his voice, he said, son, I still love you. He called me by surprise when God was. The day I left home, I knew I broke in his heart, and I wonder why things could ever be the same. Then one night, I remember his love for me. And down the dusty road, I heard I could see it's the only time I ever saw him run. He ran to me, he took me in his arms, held my head to his chest, comes home again, lifted my face, wiped the tears from my eyes, with forgiveness in his voice, he said, son, you know I still love you. And when you run to me, he took me in his arms, held my head to his chest, hallelujah, lifted my face, wiped the tears from my eyes, with forgiveness in his voice, he said, son, you know I still love you. He called me by surprise when God was. The day I left home, I knew I broke in his heart, and I wonder why could it ever be the same. Then one night, I remember his love for me. And down that dusty road, ahead I could see it's the only time I ever saw him run. And when he ran to me, he took me in his arms, held my head to his chest, said, my son, come home again, lifted my face, wiped the tears from my eyes, with forgiveness in his voice, son, do you know I still love you? And when he ran to me, he took me in his arms, held my head to his chest. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, Home again, lifted my face, wiped the tears from my eyes, with forgiveness in his voice. He said, son, do you know I still love you? And when he ran to me, he took me in his arms, held my head to his chest, said, my son, come home again, lifted my face, wiped the tears from my eyes,
with forgiveness in his voice. He said, son, do you know I still love you? Praise the Lord. And when he walked to me, he took me in his arms, held my head to his chest, said, my son, come home again, lifted my face, wiped the tears from my eyes, with forgiveness in his voice. You know I still love you. To Christ, in God you are. And when he wants to me, he took me in his arms, held my head to his chest, and my son come home again, lifted my face, wiped the tears from my eyes, with forgiveness in his voice. You know I still love you. And when he walked to me, he took me in his arms, held my head to his chest, said, my son, come home again, lifted my face, wiped the tears from my eyes, with forgiveness in his voice. He said, son, do you know I still love you? And when he walked to me, he took me in his arms, held my head to his chest, said, my son, come home again, lifted my face, wiped the tears from my eyes, with forgiveness in his voice. He said, son, you know I still love you. He called me back to Christ. Praise the Lord. With her There's Jesus. Hallelujah. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. and then she went to me. He took me in his arms, held my head to his chest, said, my son comes home again, lifted my face, wiped the tears from my eyes, with forgiveness in his voice. He said, son, do you know I still love you? And when he walked to me, he took me in his arms, held my head to his chest, said, my son, come home again, lifted my face, wiped the tears from my eyes, with forgiveness in his voice. He said, son, do you know I still love you? And when he walked to me, he took me in his arms, held my head to his chest, said, my son, come home again, lifted my face, wiped the tears from my eyes, with forgiveness in his voice. He said, son, you know I still love you. And when he ran to me, he took me in his arms, held my head to his chest, said, my son, come home again, lifted my face, wiped the tears from my eyes, with forgiveness in his voice. He said, son, do you know I still love you? He called me back to Christ. When God was, Salamat sa iyong kabutihan ng he Diyos. called me back to Christ. When God was.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo, aking nararamdaman, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pupurihin ko ikaw. Pupurihin ko ikaw. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ang pinapanas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. At ako po'y nagpapaabot, hallelujah, ng dobleng paggalang po sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Hallelujah. At ako'y ating pong inaalala mga turot aral ng ating beloved evangelist pastor, Valdez Estrada Almeida. At ganoon din ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. Hallelujah. Ako po'y bumabati rin po sa kanilang beloved children, sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, kay Buboy Nir, at ng kanilang pong mahal na anak, kay Ate Vines Nir. At ganoon din sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon. Hallelujah. At ganoon din sa ating mga beloved brethren, sa ating mga beloved webcast viewers, sa ating mga YouTube followers. Hallelujah. Isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po dadako na po manimahal sa kung saan ito po sa pagbibigay manimahal. Na kung saan talagang kapag ka nalalapit na po ang portion na to, lalo na po sa mga Kristiyanong talagang grabing pagpapala ng Diyos, talagang grabing kagalakan ng mahal. Talagang nandun mahal, talagang mga Kristiyanong galak na galak, maging sa kanilang patuloy pagtatapat, ang kanilang pagtatapat ng mahal ay nakahanda naman ng mahal. Papunta pa lang dito sa church, talagang ang kanilang pagbibigay ng mahal, ito ay inihanda na. Hallelujah. Grabe yan, dahil alam nila na talagang sa lahat ng mga bagay na pagsunod sa kalooban ng Diyos, ito ay talagang may kaalid na grabing pagpapala na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Sapagkat sabi po ng laban ng kasulatan dito po sa aklat ng Ecclesiastes, ang kapitulo po ay 12, ang talata po ay 13. Ito ang wakas ng bagay. Lahat ay narinig, ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na kung saan man mahal talagang ang pagbibigay ng isabong bahagi, tandog, ito po yung isang utos ng Diyos. Na kung saan nga marami sa mga magulang noon, talagang ito'y talagang kinaligtaan, kinalimutan man mahal. At talagang sabi nga ng malakas pa nga, tayo manumbalik at makawanumbalik sa ating dakilang Diyos. At talagang nandoon man mahal,
Talagang, ito'y talagang hindi pwede, minamahal, na hindi sundin, minamahal. Ito ay isang requirements, minamahal, bilang isang Kristiyano. At hindi ka matatawag na tunay na Kristiyano pag hindi ka marunong magtapat sa pagbibigay. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Para din niya minamahal sa isang pag-abroad, minamahal, na sa pagiging tunay na Kristiyano, minamahal, isa sa mga nandyan bautismo, hallelujah, nandyan yung minamahal yung pananampalataya, pagtitiwala sa dakilang Diyos, at ang pagbibigay, minamahal, ay kasama yan, minamahal, para ikay matawag na isang tunay na Kristiyano. At ganoon din, minamahal, kung ikay mag-abroad, minamahal, nandun magkangangailangan ka ng passport, NBI, barangay clearance, police clearance, NBI clearance, minamahal. Sa mga requirements na yan, kapag ka hindi mo makumpleto yan, minamahal, hindi ka pwede mag-abroad, minamahal. Ganon din sa kaligtasan, minamahal. Kapag ka ang Kristiyano ay hindi marunong magtapat sa pagbibigay, imposibleng magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya isang pagbibigay, hindi pwedeng, hindi makasama yan, minamahal. Kaya kailangan talaga ang Kristiyano, talagang maging mapagtapat sa ating dakilang Diyos. Bukod sa mga minamahal, ito'y grabing kaakibat nito, minamahal, ay grabing pagpapala sa pagkatunay nga na sinasabi ng banal na kasulatan. Na talaga ito'y talagang kailangan ng Kristiyano. Hindi upang nagbibigay dahil sa kailangan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil ang gusto ng Diyos ay kanyang pagpalain ng kanyang mga anak. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Kagaya na lamang po na mahal, sabi nga po ng man of God, hallelujah, dahil sabi nga po, laging sinasambit ng banal na kasulatan, yung ating tithes and love offering. At base sa kompetasyon sa Biblia, man mahal, ang sinasabi nga tithes yung 10%. At sabi ng man of God, para daw balanse, tumbasan daw yung ating tithes ng love offering natin na another 10% to make it 20%. So, mainam talaga ang pagsunod kaysa pagsuway, minamahal. Kagaya na lamang po, minamahal, hallelujah. Sabi nga po ng banal na kasulatan, hallelujah. Dito po, minamahal, sa Aklat ng Unang Hari, Kapitulo 17, ang talata po ay 10 hanggang 16, minamahal. Dahil nung mga panahong niya, minamahal, talagang nagkaroon, minamahal, ng tagutom. Kaya mainam ang nakikinig, minamahal, sa turo ng propeta ng Diyos. Lahat ng gusto makinig, magsabing, praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Kaya sabi ng mainam na po daw ang nakikinig, minamahal, kaysa minamahal, talagang mahirap ang hindi talaga sumunod. Kapag ka, sabi nga ng banal na kasulatan, kapag ka sumunod ka, yan ay pagpapala. Ngunit kapag ka hindi ka sumunod, yan ay sumpa. So, dalawa lang ating pamimilian, minamahal. Dito po sa Aklat ng Unang Hari, Kapitulo 17, ang talata po ay 10 hanggang 16. Ganito po ang sinasabi, mahal, dahil that time, nagkaroon po ng kagutom, at talagang ang tao na minamahal, nag-aantay na lamang ng kamatayan. Ngunit kapag ka ang tao, minamahal, ay marunong sumunod sa Diyos, talagang hindi siya papasok sa kamatayan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord, hallelujah. Sabi dito, minamahal, sa gayoy bumangon siya at naparoon sa Serepta, at nang siya ay dumating doon sa pintuan ng bayan, narito ang ang baong babae at nandoon na mumulot ng mga patpat at tinawag niya siya at sinabi, isinasamo ko sa iyo na dalhan mo ako ng isang kaunting tubig sa inuman upang aking mainom. At nang siya yumaon upang kumuha at tinawag niya siya at nang sinabi niya, dalhan mo ako, sinasamo ko sa iyo ng isang subong tinapay na sa iyong kamay. At kanyang sinabi, ang Panginoon mong Diyos ay buhay. Ako'y wala kahit munting tinapay, kundi isang dakot na harina sa gusi at kaunting langis sa banga. At narito, ako'y namumulot ng 2 patpat upang ako'y pumasok at ihanda sa akin at sa aking anak, upang aming makain bago kami mamatay. At sinabi ni Elias sa kanya, huwag kang matakot, yumaon ka at gawin mo ang iyong sinabi. Ngunit igawa mo muna ako ng munting tinapay at ilabas mo sa akin, at pagkatapos ay gumawa ka para sa iyo at para sa iyong anak. Sapagkat ganito ang sabi ng Panginoong Diyos ng Israel, ang gusi ng harina ay hindi makukulangan o ang banga ng langis man ay mababawasan hanggang sa araw na magpaulan ng Panginoon sa ibabaw ng lupa. At yumaon siya at ginawa ang ayon sa sabi ni Elias. At kumain ang babae at siya at ang kanyang sambahayan na maraming araw. Ang gusi ng harina ay hindi nakulangan o ang bangan ng langisman ay nabawasan
ayon sa salita ng Panginoon na kanyang sinalita sa pamamagitan ni Elias. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Nandun ba mahal talagang ayon sa pagbibigay mahal? Talagang kinakailangan talagang nandun may pagtitiwala mahal. Hindi, dahil sabi nga, ayaw, hindi nais ng Diyos na isang Kristiyano, kanyang mga anak ay mawalan. Bagkus nais talagang pagpalain. Kagaya nga po nito isang babaeng bao na talaga ina-expect niya mahal sa natitira niyang harina at ang konting langis, isang lutuan lamang na isang 2 patpat upang pagkatapos sa kalimakain at nag-aantay na lamang sila ng kamatayan. Ngunit nung sumunod mahal sa utos ng propeta mahal, bagamat kung iisipin mahal, ay talagang wala na mahal. Ngunit dahil sa pagsunod, hallelujah, nandun minamahal kanyang nakita minamahal ang kabutihan ng dakilang Diyos. Minamahal. Talagang sa mga araw na yon nung kanyang masunod, nung kanyang matapos na magawa, ang kanyang bangan at ang gusi ng langis minamahal, talagang minamahal ay hindi na nawalan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganyan din yung itinuturo sa atin ngayon minamahal. Hallelujah. Na huwag manghinayang minamahal sa ating mga pinagkakaloob. Lalo na po minamahal kapag una, okay pa, nagtatapat pa, noong pa isa-100 ang ating ikaputandog, 200, 300, 500. Ngunit nung umabot na ng daang-daang libo, may mga ilan, minamahal, talagang nanghihinayang na. Isipin, laki na nito. Ngunit talagang sabi ng Biblia, talagang huwag dapat manghinayang. Magkaroon ng pagtitiwala sa dakilang Diyos. Sabi nga ng banal na kasulatan, ang napagkakatiwalaan daw sa maliit at pagkakatiwalaan daw sa malaki. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Talagang grabe minamahal, mga grabe pagpapala. Ang mga bagay na minamahal ay talagang napakaliit lamang yun sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit talagang nandun na nais ng Diyos minamahal na tayo maging matapat sa lahat ng bagay. Kasi minamahal, hallelujah, talagang sabi nga minamahal, hindi ka masasabi na anak ng Diyos kung hindi ka hindi matapat minamahal. Kaya na dapat panatilihin talaga, isumamo natin sa ating dakilang Diyos na tayo manatili sa pagtatapat sa lahat ng bagay minamahal. Lalo na po sa pagbibigay minamahal. Napakasakit naman minamahal, kagaya nga po ng sinabi ng Malakas minamahal, na tayo naturing ang magnanakaw minamahal. Napakasakit yan ang salita minamahal. Ngunit talagang ang nais lamang ng Diyos, hindi nais tayong ipahiya o anuman paman o nais parusa minamahal, nais tayong ituwid ng dakilang Diyos. Kaya nga sabi nga ng Panginoon, Panginoon, manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa iyo minamahal. Kaya talagang atin talagang matutong magtapat, minamahal, sa pagbibigay ng 10 bagitandog. Sabi nga po, minamahal, ng banal na kasulatan, ang tapat daw na tao, minamahal, ay mananagana sa pagpapala. Hallelujah. Talagang nandun, minamahal, talagang mahirap, yung lalo nagmamadaling yumaman, minamahal. Lalo na kung isipin natin, minamahal, yung sayang naman ito, pambili ko ng 200,000 ito, pwede ko pambili ng coach ito. Maling-mali yun, minamahal. Dapat talaga magtapat. Kaya pansinin po natin, minamahal, kung gaano kahalaga ang pagtatapat sa banal na gawain ng dakilang Diyos. Tignan niyo, minamahal, ito yung gawain na lamang. Talagang binabanggit ito, minamahal. Talagang ipinapangaral ito, minamahal. Para maunawaan ng lahat, minamahal, kung gaano kahalaga ito, minamahal. Talagang para lagi maipaalala, minamahal. Dahil talagang napakalaking bahagi ito ng ating kaligtasan. Sabi nga po, minamahal, isa ito sa requirement para magmana tayo ng buhay na walang hanggan. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Maliban na lamang minamahal, kagaya po ng napako sa krus, kagaya ng ating napag-aralan mga nakaraang araw minamahal, nung ating mahal na Panginoon na bayubay sa krus ng Kalbaryo, ay talagang nandun kasama ng napako minamahal. Ngunit kung may chance pa tayong maging ilaw ng sanlibutan minamahal, hindi pwede na hindi tayo maging ilaw minamahal. Talagang nandun gagawin tayong liwanag ng dakilang Diyos. Paano tayo masasabing liwanag kung di tayo marunong magtapat? Talagang dapat tayo turuan ng pinakamamahal na Panginoon at magtapat sa lahat ng bagay upang talagang magliwanag ang ating ilaw sa sanlibutan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Kagaya na lamang po, mahal, alam naman natin maraming gastos, hindi ng church, mahal. Nandiyan mapag-maintain ng mga sasakyan ginagamit sa ating mga kuryente, ilaw, instrumento, mahal. Talagang nandiyan nagagamit yung mga bagay na yan, mahal. Maging ating mga minamahal na ating beloved ordained preacher, talagang maging sa paghahayo. Talagang nangailangan naman panggasolina dyan, mga pambreaking, mga ginagamit, mga daming gastusin niya minamahal. Talagang maraming paggagamitan minamahal. Lalo na minamahal, lalo kung magdadaos tayo ng mga anniversaries minamahal. Grabe, mga gastusin niya minamahal. Kaya hindi nasasayang ating ibinibigay minamahal. At lahat at higit minamahal, tandaan natin, ano man ang ibinigay natin at sa ating pagtatapat, hindi yan sa tao nakarecord minamahal, kundi sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah.
Bagamat ating lahat ng pinagkakaloob na mahal, ating nagagawa sa ubasan ng pinakamamahal ng Panginoon, tandaan natin, hindi tayo naglilingkod sa tao. Tayo naglilingkod sa buhay na Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya napakahalaga ito, minamahal. Alam niyo kung bakit, minamahal, kagaya nga rin po na sinabi ko pa rin nakaraan. Ang ating pinakamamahal na Panginoon ay very particular sa pagbibigay. Tingnan niyo yung minamahal, ang mahal na Panginoon. Nung nagbibigay yung mahal, naupo ang mahal na Panginoon sa tabi ng kaban ng yaman. Nandun habang nagbibigay ang mga Kristiyano, ang mahal na Panginoon, inoobserbahan niya. Kaya nga sabi niya sa mga kanyang mga apostol, katotohanan sinasabi ko sa inyo, na ang mga taong ito ay nagbigay lamang ng sa kanila'y labis. Ngunit ang babaeng baong ito ay nagbigay ng kanyang ikabubuhay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Bagamat barya lamang yung kanyang binigay na mahal, sabi ng mahal Panginoon, ibinigay niya na ang kanyang ikabubuhay na mahal. Talagang doon natin makikita na mahal na ang mahal na Panginoon ay very particular sa pagbibigay. Kaya ngayon, lalo na ngayon mahal, hallelujah, sa atin din ngayon mahal. Kaya huwag natin isipin mahal na talagang ang pagbibigay ay parang wala lang. Yan ay talagang isa sa mga requirements para po sa ating kaligtasan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya patuloy magtapat, minamahal, sa mga pagbibigay natin, minamahal. Hallelujah. At minamahal, lalo na po ngayon, minamahal, panahon ng tag-ani. Huwag natin kalilimutan, minamahal. Hallelujah. Yung ating mga inaaning palay, may kabahagi dyan na mahal na Panginoon. Ang ating inaaning mga minamahal, hallelujah, yung mga maisan, may kabahagi dyan, mahal na Panginoon. Bawat 10 kaban, hallelujah, may kabahagi dyan. May 2 dyan ang mahal na Panginoon. Sa 20 kaban, may 4 na kaban dyan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa 100 kaban, merong 20 kaban dyan ang pinakamamahal na Panginoon. Ganon din sa palay, minamahal. Ganon din sa ating mga baboy, minamahal. Kapag ka nanganak ng ating baboy, minamahal, sa biik niyan na 10, 2 ang sa mahal na Panginoon. Ngunit kapag ka nanganak ng siyam, ngunit kagaya po ng inyong lingkod, dahil nagbabuyan din po kami, minamahal. Ang aking baboy, nanganak ng 9, binigay kong 2 sa mahal na Panginoon. Nanganak ng 7, 2 pa rin ang sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Alam mo, ibigay natin na ganyan, minamahal, mas malaki pa rin yun sa atin, minamahal. Huwag natin tignan yung binibigay natin sa mahal na Panginoon. Tandaan natin, sa pagbibigay, hindi natin mahihigitan ang ating buhay na Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang patuloy magtapat sa lahat ng mga bagay na ating natatanggap, lalo na pa sa mga natin pananalapi, minamahal. Lalo na po, minamahal, sa ating mga puhunan, sa negosyo, lalo na po kung yan ay ating loan sa ating mga sweldo, minamahal. Huwag natin isipin na loan ay hindi kasali ang loan. Tandaan natin, minamahal, dyan ay ibinawas sa ating mga sweldo. Kaya dapat talaga meron dyan pa rin na mahal na Panginoon sa lahat ng bagay, minamahal, upang talagang tayo lubos sa pagpalain ng dakilang Diyos. Hindi pagpapalain yung ating mga negosyo, minamahal, kung hindi natin ibibigay ang para sa mahal na Panginoon. Tandaan natin, lahat ng bagay dito sa lupa, pag-aari ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. At sa lahat ng pagpapala na ating tinatanggap, hallelujah, sa bawat 10 piso, may 2 piso. Sa bawat 100, may 20 pesos. Sa bawat 1,000, minamahal, may 200 pesos. Sa bawat 1,000, may 2,000. Sa bawat 100,000, 20,000, 20,000. Sa 1,000,000, minamahal, may 200,000 at pinakamamahal, Panginoon. Times 0.2 lagi, minamahal. Para hindi magkamali, meron naman po mga mabutal, minamahal. Talagang gamitan natin po ng calculator, minamahal. Times 0.2 lagi sa lahat nating tinatanggap, minamahal. At makikita, minamahal, ang grabing pagpapala ng Diyos. Sabi nga, ibubuhos ng Diyos ang pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. At tunay, minamahal, napakagrabe, minamahal. Yung lang grabing pagpapala na spiritual nating matanggap, na grabing kagalakan, hindi na ho yung mababayaran ng higit sa lahat, minamahal. Grabe yan na pagpapalang spiritual, grabing kalakasan. Bagamat may mga pagsubok, may mga ganyan, hindi mo mararamdaman, mahal, dahil galak na galak ka sa ating pinakamamahal, Panginoon. Talagang ikay lubos na pinagpala ng grabing kagalakan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. At lalo tigil, mahal, tandaan na lagi ng natin, mahal, na talagang hindi kita pagkukulangin, ipababayaan, sabi ng pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng bagay po provide ng dakilang Diyos. Maraming talagang hindi nagkaroon ng trabaho, anumang bagay, ngunit naging tapat sa lahat ng bagay. Kailanman hindi pinagkulang ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At lagi po tayo manatiling tapat, minamahal, sa lahat ng bagay upang laging grabe ang pagpapala sa atin ng pinakamamahal na Panginoon. At atin na pong ihanda, minamahal, ang ating ikasamong bahagi tandog.
Hallelujah. At ating pong tawagin natin, mahal na kapatid, na mananalangin upang lubos sa pagpalain ng pinakamamahal na Panginoon ang ating pagkakalob, tawagan na po ang ating beloved brother. Lord, ang Diyos po magpala sa inyo at magbalik ng milyong beses minamahal. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At atin na pong ihanda, minamahal, yung ating lapis, ballpen, Biblia, minamahal. At talagang tayo po'y ihanda na maging ating sarili, minamahal. At tayo po'y tumayo na minamahal. Hallelujah. Bilang paggalang salita ng Diyos, nadadalhin po natin pinagpalang mga aral. Amen. Praise the Lord. Tayo po'y tumayo na minamahal. Amen. Praise the Lord. At atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating mga ngaral sa hapong ito. Ating beloved elder, beloved Brother Saldi D. Guzman. Amen. Praise the Lord. God bless mga kapatid. Manalangin po tayo mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Dakilang Diyos, mapagpala na aming Ama, banal Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kami po yan, pupuri, papasalamat sa iyong dakilang kabagan, mahal na Panginoon, kung bakit kami naririto, mahal na Panginoon. Kinahabagan mo kami para sa aming mga kaligtasan, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon.
Salamat po, mahal na Panginoon, sa bawat yugto, mahal na Panginoon na aming panambahan sa hapong ito, aming midweek service, mahal na Panginoon. Ang pagkilos mo na mainam sa aming kalagitnaan, paglangis mo sa bawat yugto namin sinagawa, naming panambahan sa paglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon. Ang pagkilos mo na maintanda yung kaming kinahabagan, kinalulukdan, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, sa bawat yugto namin sinagawa sa aming panambahan. Narito po kami sa iyong banal na salita, namin pag-aaralan, mahal na Panginoon, nawa po ang iyong salita, mahal na Panginoon, tumimo sa aming puso at isipan, mahal na Panginoon. Ipaunawa mo, mahal na Panginoon, sa bawat isa na naririto, mahal na Panginoon, at ganun din po sa aming live webcast, mahal na Panginoon, buksan mo pang kanilang pagkaunawa at pagpalain, mahal na Panginoon. Langisan mo po, mahal na Panginoon, ikaw pong bigay ng karong kataga sa akin labi, mahal na Panginoon, sapagkat sa ganang akin, wala pa pong magagawa. Mahal na Panginoon, bago po ang lahat, mahal na Panginoon, kami po humingi ng habag kapatawaran ng aming mga pagkukulang, pagkakasala. Mahal na Panginoon, sa pangkalatang panalangin na rin po na ang beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. The power of darkness, ibahin niyo, Satan, Jesus, pangalan ng Ebanghelyo ng kaligtasan. Go to hell where you belong in the name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, in the name of Jesus. Mga minamahal, mayroon lamang tayong, hindi ito yung ating pag-aaralan, mga minamahal. Ang ating, may 3 talata po na babanggitin po ng ating mahal na kapatid, mahal na Panginoon, sa nagdaang itong celebration po ng buong sanlibutan sa pagkamatay ng ating minamahal. Pinakamamahal na Panginoon sa Kristo po, mga minamahal. Pakibasa po. Ito po, mga minamahal, hindi po para saktan, mga minamahal, yung mga bisita, yung ating mga webcast viewers na hindi pa po nakakilala. Bago po ang lahat, mga minamahal, malaya muna akong bumabati na sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat, magpasawalang hanggan sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. We always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved Pastor Lina si Almeida. Ganon din po sa kanilang mga anak, mga manugang na po, magandang hapon po. Ating mga beloved pastoral workers na kasama po natin sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at sa kanya beloved daughter at Sister Vine. Ganon din po sa ating mga beloved elder po, nakasama po natin sa inyo po, mga minamahal kong kapatid, sa ating pinakamamahal na sa mga baguhan, sa mga bisita, welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ganon din po sa live broadcast po, mga viewers po at followers po natin, magandang hapon po sa ating lahat. Pakibasa po, mga minamahal. Aklat po ng Revelation o Apokalipsis, sa kabanata 22, talata 18 hanggang 19. Aking sinasaksihan sa bawat taong nakikinig sa mga salita ng hula ng aklat na ito. Kung ang sinuman ay magdagdag sa mga ito, ay daragdagan siya ng Diyos ng mga salot na nakasulat sa aklat na ito. At kung ang sinuman ay mag-alis sa mga salita ng aklat ng hulang ito, ay aalisin ng Diyos ang kanyang bahagi sa punong kahoy ng buhay at sa bayang banal na nangakasusulat sa aklat na ito. Aklat ng Marcos, kabanata ay 7, talatay 6 hanggang 9. At sinabi niya sa kanila, mabuti ang pagkahula ni Isaias tungkol sa inyong mga mapagpaimbabaw. Ayon sa nasusulat, ang bayang ito'y iginagalang ako ng kanyang mga labi, datapwat ang kanilang puso ay malayo sa akin. Datapwat walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin, na nagtuturo ng kanilang pinakaaral ng mga utos ng mga tao. Nilisan ninyo ang utos ng Diyos at inyong pinangahawakan ang salit-saling sabi ng mga tao. At sinabi niya sa kanila, totoong itinatakwil ninyo ang utos ng Diyos upang mga ganap ninyo ang inyong mga salit-saling sabi. Aklat po ng 2 Tesalonica, kabanata po ay 1, sa talata po ay 8, na maghihiganti sa hindi nagsisikilala sa Diyos at sa kanila na hindi nagsisitalima sa ebanghelyo ng ating Panginoong Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord. Ito po, mga minamahal, ang ginawa po ng karamihan po sa ating minamahal na kababayan.
Hindi po natin sila kinukutya o nilalait, kundi pag-ibig po mga minamahal ang pinapabot natin sa kanilang mga minamahal na hindi pa nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun din po sa ating mga bisita. Sapagkat tunay na totoo po mga minamahal ay nung panahon noon tayo ganyan din po mga minamahal. Kinabagan lamang tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon, si Kristo, na ginamit po ang ating minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon. At tumanggap po tayo ng karuno ng pagkaunawa na pinangaral po sa atin. At ang banal na Espiritu Santo nga po mga minamahal ay nagpahingalay po sa atin na nabuksan na lahat mga minamahal tungkol sa kalooban ng mahal na pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tingnan po natin mga minamahal. Ang mangyayari po sa ating mga minamahal at kababayan kung hindi po tayo tatalima mga minamahal sa kalooban ng mahal na Panginoon. Ang sabi po ng ating nabasa mga minamahal, aalisin ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay. Mga minamahal. Ibig sabihin mga minamahal, hindi po sila magmamana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. At kung magbabawas ni katiting isang salita tudlik dito sa banal na kasulatan, mga minamahal, ang sabi ng banal na kasulatan, dadagdagan ng salot, mga minamahal, sa buhay ng tao na gumagawa ng mga bagay na sinasabi na walang kabuluhang pananampalataya, sapagkat sila tayo noon din po, mga minamahal, ay sumusunod sa ating mga forefathers, sa ating mga ninuno, sa mga turo salin-saling sabi ng ating nagisnan, mga minamahal, na mga tinuro, mga minamahal, na mga tao na wala po sa banal na kasulatan, na hindi dapat sundin ng mga tao, mga minamahal. Saan pupunta ang tao, mga minamahal? Aalisin ang pangalan sa aklat ng buhay, mga minamahal. Ibig sabihin, mga minamahal, sa dagat-dagatang apoy ang tungo ng mga tao na wala, hindi masumpungan yung pangalan sa aklat ng buhay. Saan po? Sa dagat-dagatang apoy, mga minamahal. Hindi na po mag-aari ang jablo doon, mga minamahal. Sapagkat yung mga jablo at mga alipuris ng Satanas, mga minamahal, sila din po ay parurusahan, mga minamahal. At yung po mga hindi tumatalima, mga minamahal, nabasa po natin na sila po itatanggap din, mga minamahal, ang kaparusahan na walang hanggan doon sa dagat-dagatang apoy. Kaya habag po ang kailangan po natin, hindi pagtuya, mga minamahal. Habang may panahon sumisikat pang araw, mga minamahal, kailangan po natin, mga minamahal, magkaroon ng lakas ng loob, mga minamahal, sapagkat hindi tayo binigyan ng espiritu ng katakutan, mga minamahal, ang ating pinakamahal, kundi kapangyarihan, kahinaan, kahusayan, mga minamahal, tapang, mga minamahal. Tayo na may mga espiritu ng mahal na Panginoon. Kaya po habag, ang dapat po natin, mga minamahal, hindi yung mga pagtutuya natin sa Kanya, sapagkat tayo din noon, hindi tayo kinabagan ng mahal na Panginoon. Ganon din tayo. Sumasamba tayo sa gawa ng kamay ng tao na kinapuputan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Salit-saling sabi ng mga tao, ng mga iba-ibang mananampalataya, ang mga nagisna ng iba-iba sa atin, mga minamahal, sapagkat lahat ng uri ng pananampalataya, nung nakakilala po tayo sa katotohanan, pinagbuklod po tayo sa biyaya at habag ng mahal na Panginoon upang magmana ng kaligtasan buhay na walang hanggan. Salot, ayan na po mga salot, lumalaganap, na sinabi po ng banal na kasulatan, sapagkat nga po hindi nila tinuturo, mga minamahal, ang tamang salita ng mahal na Panginoon, ito'y dinadagdagat, binabawasan. Ito na yung mga salot na nangyayari po, mga minamahal. Sino po ang sasawata nito kundi ang anak ng mga Diyos, mga minamahal? Mula sa tinuro ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, sa kanilang mga anak, manugang, apo, sa lahat natin minamahal ng mga nangangasiwag, papagal ng ating mga kaligtasan, lahat ng ginagamit po sa banal na ubasan, tayo po na binigyan ng Espiritu ng mahal na Panginoon, na alam natin ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po, kabagan po natin ang ating mga minamahal na kababayan. Tayo po, mga minamahal, ang inuutosan ng mahal na Panginoon upang ibahagi po natin, mga minamahal, habang mayroong pang panahon, mga minamahal. Alam niyo po, isa na naginip po ako, mga minamahal. Diyan po, mga minamahal, ito ang nais ng Diyos na iparating sa atin na ating bahagi.
Sa loob ng palengke, mga minamahal, nagsisigaw ako doon, mga minamahal, 4 na reglamento ng kaligtasan ang sinisigaw ko, mga minamahal. Kailangan ng tao magkaroon ng espiritu na mahal na Panginoon. Kailangan tanggapin nila ang mahal na Panginoon sa Kristo bilang Diyos at Hari ng kanilang buhay. Sapagkat sinabi nga, mga minamahal, kung tinanggap natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, tayo nga magiging anak na mahal na Panginoon. At kailangan po natin mabautismuhan sa tubig at sa Espiritu, mga minamahal, upang tanggapin po natin ang banal na Espiritu Santo at mananahan po sa atin. Yung po yung sinisigaw ko, mga minamahal, na kailangan po nating sabihin na ang mga tao dapat nabautismuhan sa tubig at ng sa Espiritu sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, kung hindi ang tao hindi nabautismuhan sa tubig sa pangalan sa Kristo at hindi niya matanggap, mga minamahal, ang kapuspusan ng Espiritu Santo, mga minamahal, siya hindi makakapasok sa karya ng langit. Kailangan po natin sabihin ito na dapat ipanganak na muli ang tao, mga minamahal. At pagkatapos ng panaginip kong iyo, mga minamahal, nasunog po yung palengke, mga minamahal. Nasunog po yung palengke, mga minamahal. At ang pag-aaralan natin ito, mga minamahal, yung pinakamalaga po sa atin, mga minamahal, ang pagtitipon, fellowship po, mga minamahal. Unawain po natin, himay-himayin po natin ang nais parating ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Dito po sa unang 1 City, Hebrews 25:26 po, mga kapatid. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Juan, Kapitulo 1, ang talata po ay 7. Ganito po ang sinasabi. Ngunit kung tayo nagsisilakad sa liwanag, na gaya ng nasa liwanag, ay may pakikisama tayo sa isa't isa at nililinis tayo ng dugo ni Jesus na kanyang anak sa lahat ng kasalanan. And praise the Lord, dito sa aklat ng Hebreo, Kapitulo 10, ang talata po ay 25 hanggang 26. Ganito po sinasabi, na huwag natin pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mga garalan sa isa't isa at lalo na kung inyong namamalas na malapit na ang araw. Sapagkat kung ating sinasadya ang ating pagkakasala, pagkatapos na ating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan, ay wala nang haing natitira pa patungkol sa mga kasalanan. Amen. Napakaliwanag po, mga minamahal. Ang pinapatid na mahal na Panginoon sa atin, mga minamahal. Sa ating pagtitipon, mga minamahal, napakahalaga po sapagkat nililinis nga tayo sa ating mga kasalanan. Sa lahat ng ating mga kasalanan sa pagtitipon natin, yung pagkilos na yung pagsunod mo na may takot sa mahal na Panginoon, dumadalo ka ng katulad nito, mga minamahal. At dito po'y binubuhos ng mahal na Panginoon kanyang banal na Espiritu. Ang sabi ng banal na kasulatan, sa pagtitipon natin, tayo'y nililinis sa ating mga kasalanan sa dugo ni Kristo na tumigis sa Kalbaryo, mga minamahal. Kaya itong nagdaan, mga minamahal, tayo nagkakasala, upo. Kung babantayan po natin ang ating sarili, marami tayong pagkakasala na gagawa. Yung matuon ng higit, mga minamahal, sa mga bagay na ginagawa natin sa bahay, ginagawa natin sa ating trabaho, mga minamahal, nalilimutan natin mahal na Panginoon yung utos niya, mga minamahal, na laging nasa tuhod, manalangin, magpuyat, panahon ng pagtangis, mga minamahal, laging nasa tuhod ng panalangin. Ito'y napapabayaan po natin. Pagkakasala po ito, mga minamahal. Sapagkat nahigpit po na pinag-uutos ng ating pinakamamahalapan na tayong kinabagan ng ating pinakamamahalapan. Dapat sumunod po tayo na lagi tayo nasa tuhod ng panalangin. Kung sa mag-apon, mga minamahal, wala po tayo, natuon na po sa trabaho, mga minamahal. Hindi ka na natuto magpasalamat, mga minamahal, sa bawat oras, sa bawat sandali ng iyong buhay. Kalakasan mo, mga minamahal, yung pag-iingat, mga biyayang kinakamtan mo, maging sa iyong mga mahal sa buhay, mga minamahal. Nagiging pagkakasala po sa atin yon, mga minamahal. Kaya napakaliwanag po, mga minamahal, na tayo po yung nagkakasala, mga minamahal. Hindi po makaila, may kaila, mga minamahal, sa atin. Sa atin sa panahon ngayon, sa paglago ng kalamanan, mga minamahal. Tayo ay nadadamay dito, mga minamahal. Kaya kailangan po natin talaga mapuspos lagi ng Espiritu Santo, mga minamahal, magpuri para manahan sa atin, mga minamahal, ang banal na Espiritu Santo, laging manalangin, bulay-bulayin po ang kanyang banal na salita upang wag po tayo magkasala. Ano pong ginagawa natin, mga minamahal? Hindi para saktan ang bawat isa sa atin, mga minamahal, sapagkat napakahalaga po, mga minamahal, ang kaligtasan natin, mga minamahal.
Buhay na walang hanggan po itong hinaharap natin, mga minamahal. Buhay na walang hanggan sa piling na mahal na Panginoon. Buhay na walang hanggan doon sa dagat-dagatang apoy. Kung saan ang odang apoy hindi mamamatay sa kanila, mga minamahal. Hanapin nila ang kamatayan mo at ang kamatayan ay tatakas sa kanila. Worn diet na, maghihirap mananagoy, mananambitan sa hirap. Magpakailan-kailan pa man. Anong pipiliin natin, mga minamahal? Hindi ba maliwanag po ang sinasabi ng banal na kasulatan, ang pagkaibigan sa sanlibutan, ang pakikiayon sa sanlibutan, mga minamahal, ay pakikipag-away sa Diyos, mga minamahal. Paano po tayo makakarating sa langit kung tayo po nakikipag-away sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo? Hindi po makaila kahit saan ako pupunta, mga minamahal, pagkatapos ng kayo. Huwag pong masasaktan dahil mahalaga po yung kaligtasan natin, mga minamahal. Sapat kahatulan po tayo. Alamin natin, mga minamahal, nung mamatay si Dib, maala, mga minamahal, napunta siya sa impyerno. Anong nakita niya, mga minamahal? Yung mga ginagawa natin, mga minamahal, ginagawa ng mga bata na nanonood ng makasanlibutan, mga minamahal. Alam natin mga makasanlibutan gawain ay pagpupuri sa kaway ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Pagkatapos ng gawain, mayroon na nanonood, mga minamahal, na makasanlibutan, panuurin, mga minamahal, mga bagay na buong katawan natin ay napupuspos ng kadiliman dahil sa napapunod po natin sa ating mga gadget, mga minamahal. Yung po yung pagkakasala natin, mga araw-araw, mga minamahal, yung cellphone na yan, mga minamahal. Kung iniibig nyo ako, sundin nyo ang aking kalooban. Huwag tayo ayaw makiayon, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, kung talagang iniibig natin ang mahal na Panginoon, sundin natin ang kalooban ng mahal na Panginoon. Kaya ko nga, sinasabi ko nga po, mga minamahal, minsan, pinagpala po tayo, hindi lang minsan, lagi. Talagang dyan po yung pagpapala ng mahal na Panginoon. Tignan niyo po yung ginagawa ng ating pinakamamahal sa atin. Yung binigyan niyang pag-aari niya, mayroon ka na sasakyan, binigyan ka ng lupa, mga minamahal. Bakit binabawi ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo ito, mga minamahal? Dahil nakakalimutan mo na siya, mga minamahal. Yung dati mong pag-ibig ay hindi mo na ginagawa. Anong mahalaga sa paningin ng mahal na Panginoon, kundi yung kaligtasan mo. Kaya kinukuha ng mahal na Panginoon ito, parang balik mo yung unang pag-ibig mo sa ating pinakamamahal na Panginoon. At kung nalugod ang mahal na Panginoon, yung kinuha niya sa iyo, mga minamahal, pwede niyang ibalik. Hindi lang 2 bisis, 3 bisis, mga minamahal. Basta't huwag mo lang iwanan yung unang pag-ibig mo sa mahal na Panginoon. Kaya sinasabi ko, mga minamahal, hindi masama ang pag-aaral. Mas higit na ibigin natin mahal na Panginoon sa ating pag-aaral. Hindi masama ang magtrabaho, mga minamahal, upang kumita dahil kailangan po natin bilang tayo po nasa piskal na pangatawan. Ngunit tignan po natin, mga minamahal, mas higit dapat mahalin natin ang ating mahal na Panginoon sa ating trabaho. Sa mga nakapag-aral, nakapag-graduate, mga minamahal, nakapasa, nagkaroon ng magandang trabaho, mga minamahal, tignan mo, kapatid, pinagpala ka ng mahal na Panginoon, higit mong mamahalin yung pagpapala yung binigay sa iyo. Yung po yung nakakalungkot na bagay, mga minamahal. Binigyan ka ng maraming pag-aari, mga minamahal, ngunit saan natutuon ang maraming pag-aari, mga minamahal? Sa mga pag-aari, sa kayamanan na binigay ng mahal na Panginoon, una natili yung pag-ibig mo sa Kanya. Mabuti po, mga minamahal ko na natili. Yung pag-ibig mo sa mahal na Panginoon, sa lahat na ito ginawa na mahal na Panginoon, hindi pwedeng maglingkod sa dalawang Panginoon, mga minamahal. Kung minahal mo na yung trabaho, minahal mo na yung mga biyaya, pagpapala sa sakyan mo, mga minamahal, yung pag-aaral mo, mga minamahal, hindi pwedeng maglingkod sa dalawang Panginoon, mga minamahal. Kaya nga bulay-bulayin po natin ang kalooban na malap sapagkat napakahalaga, mga minamahal, yung kaligtasan natin. Pansamantala ay ito na, darating na, mga minamahal, ang pagbabalik ng mahal na Panginoon. Walang hanggang kaparusahan at walang hanggang pangako na mahal na Panginoon. Buhay na walang hanggan sa piling ng mahal na Panginoon. At buhay na walang hanggan, mga minamahal, doon sa dagat-dagatang apoy, maging si Satanas hindi na mag-aari doon, kundi tatangis siya sa hirap na kanyang hirap. Yung mga habag, mga minamahal, hindi po para saktan
tayo, mga minamahal, ang salita na mahal na Panginoon, kundi pag-ibig na pinaparating ng mahal na Panginoon sa atin. Pag-ibasa po dito, mga minamahal, sa Matthew po, mga minamahal, 24, 46, 48. Aklat po ng Mateo, Kabanata 24, talatay 44, 46 at 48. Kaya nga kayo'y magsihanda naman, sapagkat paririto ang anak ng tao sa oras na hindi ninyo iniisip. Mapalad yaong aliping kung dumating ang kanyang Panginoon, ay maratnan siyang gayon ang kanyang ginagawa. Datapwat kung ang masamang aliping yaon ay magsabi sa kanyang puso, magtatagal ang aking Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. Tingnan niyo po, mga minamahal. Kung sasabihin natin, sa overnight na lang ako dadalo, o kaya sa linggo na lang, katulad nito, mga minamahal, marami po talaga mga minamahal. Kung talagang iniibig po natin ang mahal na kaligtasan natin, yung pinagsumakitan ng mahal na Panginoon na walang makapag-iwalay sa pag-iibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Wala. Tingnan niyo po, mga minamahal, paghihirap ng mahal na Panginoon sa krus ng Kalbaryo. Siya ay inamak, nilait, mga minamahal. Sinampal, inalimura. Hinagupit, mga minamahal. Pinutungan ng kuruna ng tinik, binuhat ng napakabigat na krus na nagpahiwalay ng laman sa kanyang balikat, mga minamahal, na ilang bis niyang pagkakabagsak, humiwalay ang kanyang laman sa kanyang tuhod. Lahat ng katawan, mga minamahal, may lahat ay nariligus sa sarili niyang pawis at dugo sa mahabang oras sa matinding init ng araw, hanggang makarating doon, mga bilang tao, sabi niya, bakit mo ako pinabayaan, ama ko? Yung paghihirap ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, may makapaghihiwalay ba, mga minamahal? Yung pagtitiis natin, mga minamahal, ng 3 bisis. Hindi nga natin napupunan pa yung isang araw, mga minamahal, na 24 hours, mga minamahal. Dapat natin sundin yung pinangaral ng ating minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon. Yung nga po, kung kikwintahin natin, di pa po tayo habot yata, nasa 19 hours lang po yata yun, mga minamahal. Tinan niyo po, katulad nito, alauna hanggang alas 5 lang, mga minamahal. Ang laking ginawa po natin, mga minamahal, yung pinangaral po ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Ang linggo, alas 9 hanggang alas 3. Mga minamahal, ang haba pa ng oras para makapagpahinga tayo, mga minamahal. Pagdating ng overnight, mga minamahal, andiyan naman yung banal na Espiritu na mahal na Panginoon, bibigay kalakasan sa atin, mga minamahal. Kaya pagdating natin kinabukasan, mga minamahal, papasok pa tayo ng ating trabaho, wala tayong naramdaman, napuyat, pagod, mga minamahal. Dahil nga po, tayo po yung mga Espiritu na mahal na Panginoon. Hinimay-himay lang po ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Inuutos na tayo po, mga minamahal, mabuo natin yung 24 hours, mga minamahal, upang masunod po natin yung 10 utos. Sapagkat kung hindi po natin nasunod ito, tayo po yung nasa loob pa rin ng kautusan, mga minamahal. Tayo pa rin po yung nagkakasala, mga minamahal. Yung mga nagagawa natin, mga minamahal, talaga pong noon matindi ang labanan doon, buhay, mga minamahal. Ang binuwis na mananampalataya ng buhay, kamatayan, mga minamahal, sa ating pagtitimpi. Pagtitimpi, mga minamahal, sa mga gadget po natin, mga minamahal. Hanggat gumagawa tayo ng hindi kalooban na mahal na Panginoon, mga minamahal, na pinapanood natin sa gadget natin, nasa loob pa rin tayo ng kautusan. Paano yung pagdumating ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo? Mga minamahal. Pakibasa po dito, Brother Ben, Isaiah 3:9. Isaiah 3:9. Aklat po ng Isaiah sa Kabanatay 13 sa talatay 9 hanggang 10. Narito, ang kaarawan ng Panginoon ay dumarating, mabagsik na may puot at mabangis na galit, upang gawin kagibaan ng lupa at upang lipulin mula roon ang mga makasalanan niyaon. Sapagkat ang mga bituin ng langit at ang mga gayak niyaon hindi magbibigay ng kanilang liwanag. Ang araw ay magdidilim sa kanyang pagsikat at hindi pasisilangin ng buwan ang kanyang liwanag. Amen. Yan na po, mga minamahal. Alam niyo po yung nuclear bomb, yan na po yan eh.
Magkakaroon po tayo ng Third World War, mga minamahal. Hindi gagawa ng tao ng mga nuclear bomb, mga minamahal. Kung hindi po mangyayari yan, mga minamahal. Tingnan niyo po ang ginagawa ng demonyo ngayon, mga minamahal. Binulag na ng demonyo ang pag-iisip ng mga hindi nagsisampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Binulag na ng Diyos ng sanlibutan, mga minamahal, ang mga pag-iisip ng mga tao na hindi nagsisampalataya sa mahal na Panginoon. Kayo din ang nakakalam tayo, mga minamahal. Lahat tayo alam natin, mga minamahal. Hindi tayo, mga minamahal, umatol man tayo hindi, sapagkat pag-ibig po itong binabanggit natin, mga minamahal. Nasa banal na kasulatan po, pag-ibig sa ikaliligtas, mga minamahal. Huwag po natin sabihin na mahina po ang loob natin, mga minamahal. Malakas ang loob natin, mga minamahal, sapagkat may espiritu tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Walang binigay sa silong ng langit sukat kaligtas ng tao, kundi sa pangalan lang ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Pakibasa po, kapatid, dito sa Gawa 4:12-13 po. 4:12-13. Gawa. Aklat po ng mga Gawa, Kabanata 4, sa talatay 12 hanggang 13. At sa kanino mang iba ay walang kaligtasan, sapagkat walang ibang pangalan sa silong ng langit na ibinigay sa mga tao na sukat nating ikaligtas. Nang makita kanila ang katapangan ni Pedro at ni Juan, at pagkatalastas na sila'y mga taong walang pinag-aralan at mga mangmang, ay nangagtaka sila at nangapagkilala nila na sila'y nangakasama ni Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord. Sino, mga minamahal, magsasabi sa atin na wala tayong karunungan, mga minamahal? Sino magsasabing tayo duwag, mga minamahal? Wala po. Maliwanag po yung sinabi ng banal na kasulatan. Dapat natin sabihin, mga minamahal, kailangan ang tao may panganak sa tubig at sa Espiritu, mga minamahal, at pakilala natin ang Diyos na nakatawan tao na may big sa buong sangkatawan. For God so loved the world and gives the only begotten Son, whosoever believe in Him shall not perish and have everlasting life. Pakilala po natin, mga minamahal, ang dakilang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sumisikat pang araw, mga minamahal. Ang hangin natin ang sariwa pa, mga minamahal. Kasi pagdating ng araw, mga minamahal, pag nagkaroon ng rapture, mga minamahal, yung hangin magiging laso na yan. Ang buong mundo mayayanig, magkakaroon ng lindol, mga minamahal, dahil sa digmaang nuklear, mga minamahal. Wala nang susungan ng tao kahit saan ka man pumunta, mga minamahal. Ang hangin na yung nilalanghap ay lason na. Wala nang matatandaan, wala nang tutubo, mga minamahal. Kung nabubuhay ka pa sa panahon noon, mga minamahal, mag-ahari ang diablo, mga minamahal, kailangan mo magpatatak ng 666. Sapagkat kung hindi ka nagpatatak ng 666, mga minamahal, 1% of 1% na sinasabi ng ating minamahal na magulang natin, wala na pong kaligtasan, mga minamahal. Yung mga pinugutan ng ulo, mga minamahal, hindi na mabilang, wala pa noon, mga minamahal, ng panahon pa lang noon ng mga apostol, hindi na mabilang ang mga pinugutan ng ulo. Hanggang lumipas ng 3,000, ang daming pinugutan ng ulo, mga minamahal. Itong panahon natin, mga minamahal, maghanda na po tayo sapagkat malapit na po, mga minamahal. Kaya nga, minamahal, ito po, mga minamahal, ay pagpapaalala. Number 1 na papahamak sa ating mga Kristiyano, gadget po natin, mga minamahal. Totoo po yung gadget natin. Hindi pwedeng maglingkod sa dalawang Panginoon. Hindi pwedeng maglingkod, mga minamahal, kung iibigin natin ang trabaho natin, mga minamahal, ang negosyo natin, nagpapalago pa tayo, nagtitipon pa tayo ng kayamanan sa lupa, mga minamahal. Pinagpala ka at nalimutan mo, wala na yung unang pag-ibig mo, natuon na ay yung puso't isipan sa pagpapala, mga minamahal. Hindi pwedeng maglingkod sa dalawang Panginoon. Huwag pong masaktan sapagkat ang binabasa po natin Biblia, mga minamahal. Mahalaga po ating kaligtasan. Alalahanin natin noong panahon ni Moises, mga minamahal, 20 years and above, wala pong nakapunta doon sa pinangako na malapay nung sa Kanaan. Bakit, mga minamahal? Anong pagkakasala nila, mga minamahal? Pita ng laman, ayaw mag-ayuno. Yun lang po yung pagkakasala.
nila. Lagi silang nakikimungkahi sa galit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sila ay nagsitaba, ang sabi ng banal na kasulatan, ngunit nayayat ang kanilang mga kaluluwa. Hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa salita ng mahal na Panginoon na lumalabas sa kanyang bibig. I will not break my covenant or alter the things that gone out in my lips. Banal ang salita ng mahal na Panginoon. Kung sinasabi mong may espiritu ka na mahal na Panginoon, nananahan ang espiritu ng mahal na Panginoon sa iyo, na dapat narito ka, mga minamahal. Paano masasabi na may espiritu ka na mahal na nananahan sa iyo kung wala ka dito, mga minamahal? Sapagkat ang tao na may espiritu na mahal na nagpamamalakad sa kanya, hindi na yung kanyang sarili, kundi yung banal na espiritu na nananahan sa kanyang puso, mga minamahal. Kaya huwag po natin dayain ang ating sarili, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved GR po para po sa altar ko sa sisi po. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. God bless you po. Sa ating beloved elder, beloved Sarditi Guzman, mga minamahal. Hallelujah. Napakahalaga, mga minamahal, ang ating pagkakatipon na ito, mga minamahal. Hindi sa gaya ng ugali ng iba, mga minamahal, na sinabi sa pambungad na talata, mga minamahal, ang bayang ito'y ginagalang ako, ngunit ang kanilang ginagalang ako ng kanilang mga labi, subalit ang kanilang puso ay malayo sa akin. Hindi bagat lalong higit tayo, mga minamahal, na tayo, mga minamahal, hallelujah, na nakalaya, mga minamahal, na doon, mga minamahal, sa sumpa, mga minamahal, ng sanlibutan ito, mga minamahal. Nasabi sa banal na kasulatan, at inyong makikilala ang katotohanan at ang katotohanan magpapalaya sa inyo, mga minamahal. Napakahalaga pala, mga minamahal, hallelujah, ng ating pagkakatipon, mga minamahal. Napakahalagang mensahe, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, ang ibinigay ng mahal na Panginoon, mga minamahal, sa araw na ito, mga minamahal. Sabi ng mahal na Panginoon, may isa o dalawa o tatlo na nagkakatipon sa aking pangalan, aking kasama nila. Napagkapalad natin, mga minamahal. Hindi sinabi sa banal na kasulatan, mga minamahal, na sa pagkakatipon, mga minamahal, na mga banal, mga minamahal, naiintindihan ko na ikaw ay may trabaho. Naiintindihan ko na ikaw ay may pupuntahan. Naiintindihan ko, mga minamahal, na may hallelujah, may dapat ka bang gawin na unahin. Hindi po ganun ang banal na kasulatan. Bagkus ano ang sinabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal, sa Mateo 6:33 na ito ay lagi nating naririnig, mga minamahal. Unahin natin na hanapin, unahin mo na hanapin ang kaharian, mga minamahal, ng langit, mga minamahal. Ang tinutukoy na kaharian ng langit, mga minamahal, dito lamang sa lupa, mga minamahal, nararanasan natin, mga minamahal. Huwag natin sayangin ang ating pagkatawag, may panahon pa. Ibahin natin, mga minamahal, ang ating lakad sa paglilingkod, mga minamahal. Dahil napakahalaga ng pagkakatipon, mga minamahal. Nasabi sa banal na kasulatan, mga minamahal, na tuwing tayo'y nagkakatipon, mga minamahal, bilang tao na nagkakasala, bilang tao na nadarapa, dito tayo nililinis ng buhay ng Diyos, mga minamahal. Dahil may totoong propeta na nanalangin araw at gabi, mga minamahal, na nagturo ng buong katotohanan, mga minamahal. Ang sabi ng propeta ng Diyos, kung gusto mo ng langit, dumalo ka ng 3 times. Napakasarap alalay, napakasarap, mga minamahal, hallelujah. Isipin, mga minamahal, ang turo ng mahal na pastor, mga minamahal. Kung gusto mo makasigurado ng langit, unahin mo ang kaharian ng Diyos na hanapin, mga minamahal. Awitin natin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Awitin natin yung aking Jesus. Aking
aking Jesus. Hallelujah. Tinitingnan mo bawat lakad ko. Hallelujah, hallelujah. Sa tuwing naliligaw, hinahanap mo. Sa tuwing naliligaw, mga minamahal, hinahanap tayo ng buhay ng Diyos, mga minamahal. Sabi sa ating napag-aralan, darating ang mahal na Panginoong Isus. Hallelujah, hindi iniisip ng tao sa umaga o sa tanghali o sa gabi, mga minamahal. Walang nakakaalam, mga minamahal. Sa lahat ng nakakapanood sa live viewers, mga minamahal. Hallelujah, ayon sa pagtuturo na ating beloved Ordinary Preacher na karang linggo, mga minamahal. Hindi pinahintulutan ang live webcast, mga minamahal. Hallelujah, tayo ay may kalayaan, mga minamahal, upang dumalo, mga minamahal. Pinahintulutan lamang yan, mga minamahal, nung hallelujah, dumating ang lockdown, mga minamahal. Ikaw ay aming ako ay iyong sandigan, masigit pa sa iyong kaibigan. Hindi kita mamamayaan sa oras ng iyong hallelujah. Thank you, Lord God. Ang salita ko hindi nagbabago, sabi naman ng Panginoon. Ako ang Diyos na lumikha ng langit at ng buong lupa. Ako ang Diyos na buhay mo. Minsan pa, mga minamahal, tingnan mo bawat lakad ko. Sa tuwing naliligaw, hinahanap. Sa tuwing naliligaw, mga minamahal, hinahanap. Paano na lang, mga minamahal? Kapag wala tayo sa pagkakatibo na ito, mga minamahal, huwag nating asahan, mga minamahal, na hanapin tayo ng ating buhay na Diyos, mga minamahal. Tayo ang pumili ng ating kalalagayan, mga minamahal. Tayo ang minamahal ang nagbigay, mga minamahal, ng plano sa ating sarili, hindi ang plano ng Diyos, mga minamahal. Yabang, mga minamahal, narito tayo, mga minamahal, sa ating pagkakatipon na banal, mga minamahal. Sikapin natin, mga minamahal, na sa mga oras na ito, ikaw siya ay iyong katabi, maging sa mga naluluod na mga hallelujah, na mga pagbuhan, sikapin mo na ikaw ay nakikipag-ugnayan sa Diyos. Yumanig man ang lupang ito, mga minamahal. Yumanig man, hallelujah, nagkakilakilabot, mga minamahal, ang mundong ito, mga minamahal. Ayaw sa ating inaawit dahil sa iyong pagtitiis. Tumawag sa lawag sa akin. Hallelujah! Naging tapat at sapat ang pag-ibig na lahat. Hallelujah. Banggitin mo aking pangalan, ikaw ay aking iingatan. Pagkat ako iyong sarili.
pag-ibig. Hindi kita pababayaan sa oras ng kagipitan. Glory, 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 glory to God! Ang Diyos ay mabuti. Sa buhay mo ang lupa, maawi man ang ulan, maging sa gitna ng dilim at alon sa dagat. Naglagaan pag-ibig mo sa akin laging tapat at tapat. Panginoong Jesus at tagapagpisan pa kami naman. Banggitin mo ang aking pangalan. Lumanig man ang lupa. Maging sa gitna ng dilim at alon sa dagat. Pag-ibig mo sa amin laging tapat at tapat. Panginoong Jesus at tagapagligtas. Hallelujah. Purihin ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Darating na ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. May kinatatakutan ang mga maraming tao, mga minamahal. Nayayanigin ang nanapagalagas ang lindol ang Pilipinas, mga minamahal. Subalit tayong lahat, mga minamahal, titingin lamang yan, mga minamahal, dahil sa banal na kasulatan sa awit ni Haring David, mabubuwal, hallelujah, ang libo-libo sa iyong kanan, sa iyong kaliwa, mamastan lamang natin yan. Bakit, mga minamahal? May totoong propeta. Narito ang totoong gawain ng Diyos sa bayang Pilipinas, sa bansang Pilipinas, mga minamahal. Lahat ng mga Kristiyano na nagpapakainit na laging dumadalo ng 3 times a week, mga minamahal. Sa pangako ng mahal na Panginoon, mga minamahal, kayo magbibili sa kayang anghel upang tayong lahat ay ingatan ng buhay ng Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Yumanig pa ang lupa,
sa tagapagligtas, tagapagligtas. Yes, amen. Hallelujah. Thank you, Lord God. Yumanik man. ng ating dakilang Diyos. Gabisyo po sa ating mga minamahal. Habang nararamdaman natin mga minamahal. Hallelujah. Habang ang ating dakilang Diyos ay nasa ating kalagitnaan mga minamahal. Tayo dumulog sa trono biyay sa kalagitnaan. Hallelujah, na sa bawat ating pangangailangan, mga minamahal. Nasabi, mga minamahal, masigit na ating hilingin, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos, ay ang ating espiritual na paglilingkod na ito. Tayo ang nakakabatid na lahat, sa lahat ng ating kahinaan, mga minamahal, sa lahat ng ating pagkukulang sa buhay na Diyos. Habang mga minamahal, ang pag-ibig ng Diyos ay nasa ating kalagitnaan, tayo po ay manalangin. Hallelujah. Opo, dakila at mapagpala naming Ama, Diyos at makapangyarihan sa lahat ng langit. Sa pangalan mo aming pinakamamahal na Panginoon, maraming salamat sa iyong napakatamis, banal na presensya na kumilos sa aming kalagitnaan. Salamat aming pinakamamahal na sa iyong dakilang pag-ibig. Hindi man kami karapat-dapat, mahal na Panginoon. Sa lahat ng pangangailangan ng iyong mga anak, mahal na Panginoon. Hindi man kami karapat-dapat, mahal na Panginoon. Matid mo, mahal na Panginoon, ang laman ng aming puso't isipan, mahal na Panginoon. Kung ito man ay kagalingan, ay pagkaloob po, mahal na Panginoon. Panghihinang espiritual paglilingkod, ipagkalod mo ang mainit na paglilingkod, mahal na Panginoon. At amin tinalangin, mahal na Panginoon. Dagdagan mo pa ang aming takot sa iyo, mahal na Panginoon. Panghawakan mo, mahal na Panginoon, ang mga beloved children, mahal na Panginoon, mapanghawakan ang malawak na banal na iglesia, mahal na Panginoon. Maging din po, mahal na Panginoon, sa bawat nangangasiwa sa bawat actisyon, mahal na Panginoon, sa iyong makapangyarihan pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Sa kapangyarihan ipinagkaloob sa bawat isa sa ating mga minamahal. Huwag po tayong magpipiraw. Ipatong po natin ang ating kanang kamay sa ulo, sa kaliwa kung nasaan ang ating karamdaman, kung nasaan ang ating kahinaan. Hallelujah. Sama-sama po tayo mga minamahal. Hallelujah. Opo, dakila, mapagpahalan naming Ama, Diyos at makapangyarihan sa lahat ng langit, sa pangalan mo aming pinakamamalapit sa pagkaalala, sa pananalangin namin ginagala, mga Pastor Wallace Sana Almeda. Narito po ang bawat isa sa amin, dumudulog sa trono ng biyaya ng kalangitan, di man kami karapat dapat, mahal na Panginoon. Patawarin mo po kami, mahal na Panginoon, sa aming pagkakamali, pagkukulang, nagsisisi po kami, mahal na Panginoon. Maging sa aming kainaan na pabigyan, mahal na Panginoon. Yun ako makalilita yung mahal na dugo na umago sa krus ng Kalbaryo, mahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah.
pananalangin namin ginagalang mga Pastor Will Estrada Almenta sa makapangyari pangalan ni Jesus. Sama-sama namin sinasaway lahat ng mga demonyo balakid banadlang may kainaan sa aming paglilingkod, hallelujah, ng kaaway at nagkasout in Jesus' name. Karamdaman, hallelujah, panghihina, mga minamahal, hallelujah, sa pagkadlang ng mga pagpapala, lumayas ka sa pangalan ni Jesus. Anumang karamdaman, TB, diabetes, hallelujah, karamdaman na wala nang kagalingan, lumayas ka sa makapangyari pangalan ni Jesus. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Glory to God. Purihin ang ating dakilan yung kasout in Jesus' name. Hallelujah, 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 hallelujah. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Tayo po ay lulukso, mga minamahal, ng 3 times. Huwag po magbibiro, mga minamahal. Dahil ito po, minamay, makapangyarihang kataga. Mga minamay, ito ang turo ng ating kagalang-galang malapastor, Will Estrada Almeda. At alun po tayo ng sabay-sabay. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palapakan po na natin ang ating dakilang Diyos na magsabing, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, at para po sa ating mga live viewers, mga minamahal. Hallelujah, na ngayon lamang po nakapanood, mga minamahal. Hallelujah, may 4 na reglamento po, mga minamahal, po sa ating mga bisita, mga minamahal. Hallelujah, may 4 na reglamento po, mga minamahal. Hallelujah, ang paglilingkod na ito ayon sa turo, mga minamahal. Hallelujah, ng aming kagalang-galang mga pastor, Will Estrada Almeda. Amen, praise the Lord. Hallelujah, sa ating mga live viewers, mga minamahal. Hallelujah. Amen, praise the Lord. May 4 na reglamento po, mga minamahal. Hallelujah po rin ang ating dakilan Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Dahil po ang paglilingkod na ito, mga minamahal, gayat na lamang, mga minamahal, kung tayo ay pupunta ng abroad, mga minamahal. Hindi tayo makakapunta ng abroad, mga minamahal, kung wala pong mga pasaporte, mga minamahal. Ganon din, mga minamahal, ang paglilingkod na ito, mga minamahal. May 4 na reglamento, mga minamahal. Ang una po ay pananampalataya, ang pangalawa po ay pagsisisi, at ang pangatlo ay bautismo sa tubig, at ang apat po, mga bautismo ng banal na espiritu, mga minamahal. Hallelujah. Yung pananampalataya, yung una, mga minamahal. Halina dito, mga minamahal, sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, na itinuro, mga minamahal, halina ng aming kagalang-galang, mga Pastor Will Estrada Almeda, halina kung gaano kahalaga, mga minamahal, ang pananampalataya, mga minamahal, sabi nga sa Hebreo 11:6, at kung walang pananampalataya, ay hindi maaring maging kalugod-lugod sa Kanya, mga minamahal. Yan po ang sabi sa banal na kasulatan. Kung walang pananampalataya, mga minamahal, hallelujah, na may totoong Diyos na buhay, mga minamahal, na dapat sumampalataya tayo, mga minamahal, ang Diyos, mga minamahal, halina na nagkatawang tao, mga minamahal, hallelujah, siya ang Diyos noon, ngayon, at magpakailan-kailan pa man, mga minamahal. Wala po tayo makikita kung anuman mga rebulto dito, mga minamahal, kundi sa pangalang Jesus lamang, mga minamahal. Hallelujah. Bakit, mga minamahal? Dahil walang ibang pangalan sa silong ng langit na sukat ikaligtas ng tao, mga minamahal. Sumampalataya na may Diyos na buhay na nangako ng buhay na wala niyang hanggan. Ganyan po ang pananampalataya. Ang pangalawa po ay pagsisisi, mga minamahal. Ang pagsisisi, mga minamahal, ayon sa pagtuturo na aming kagalang-galang mga Pastor Will Estrada, hindi yung pagsisisi, mga minamahal, ng isang tao, mga minamahal. Halina kapag ito ay binitawan, nagsisi na ako, mga minamahal, hallelujah, pagkatapos ng sambahan, balik uli sa kasalanan, mga minamahal. Ang makadiyos na pagsisisi, mga minamahal, kapag pinagsisihan mo ang mga minamahal, ang mga kasalanan, ang iyong kahinan, ang iyong mga bisyo, mga minamahal, huwag mo nang balikan, mga minamahal, ang mga kasalanan pa, mga minamahal. Yan po ang pagsisisi na makadiyos na pagsisisi, ang minamahal. Sabi nga, mga minamahal, gaya ng nasusulat, walang matuwid, walang kahit isa sa Roma 3:10 at sa 23, sapagkat ang lahat ng nagkasalang ay hindi nakakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos, mga minamahal. Makadiyos na pagsisisi ang dapat gawin, mga minamahal, ng isang tao. At ang pangatlo po, bautismo sa tubig, mga minamahal. Sabi ng mga ilan, mga minangkaramihan, mga binautismuhan na ako nung ako ay ipinanganak, mga minamahal. Ang bautismo na yan, mga minamahal, hallelujah, ay pagbibigay pangalan lang, mga minamahal, hallelujah, sa pangalan ng isang tao, mga minamahal, hallelujah. Sabi sa banal ng kasulatan, mga minamahal, at sinabi sa kanila ni Pedro, mga minamahal, sa Gawa 2:38, at sinabi sa kanila ni Pedro, magsisi kayo at mga bautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Jesucristo sa pagpapatawad ng inyong mga kasalanan, at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Ang bata, ang sanggol, hindi pa alam ang kasalanan. Ayon sa pagtuturo, mga minamahal, ni Apostol Pedro, mga minamahal, dapat, mga minamahal, yung tao, mga minamahal, hallelujah,
Yung alam na, mga minamahal, ang kasalanan, alam na ang magsisi, mga minamahal. Hallelujah. Sa pang-apat, mga minamahal, bautismo ng banal na Espiritu, mga minamahal, kanina, grabing kapuspusan, yan po hindi iyak, mga minamahal. Hallelujah, ng kalungkutan, bagko, yan po ay iyak, mga minamahal. Hallelujah, yung napakataimis sa banal na presensya, yan po yung iyak ng pag-ibig, mga minamahal, na umiibig sa tunay na Diyos, mga minamahal. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah, itaas niyo po ang inyong mga kamay, mga minamahal. Hallelujah, sumunod po kayo, mga minamahal. Hallelujah, para po sa ating mga Lebis Espiritu, sa ating mga bisita, mga minamahal, sa bawat aking babanggitin, mga minamahal. Hallelujah. Mahal na Panginoong Isus, narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa aking mga nagawang kasalanan. Patawarin mo po ako, mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Linisin mo po ako ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Hallelujah. Gawin mo po akong tunay na sa Kristiyano sa isip, sa gawa at sa katotohanan. Mahal na Panginoong Isus. Sa iyong makapangyarihang pangalan, aming pinakamamahal na Panginoong Isus, at sa unang pananalangin ng iyong propeta ng Diyos na nagturo ng buong katotohanan. Sa makapangyarihang pangalan ni Isus na aking tinanggap. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Manatili pong itaas niyo po ang iyong dalawang kamay. Mga minamahal, kami po ay manalangin sa inyo. Hallelujah. Opo, dakila pa pagpala naming Ama Diyos at makapangyarihan sa lahat sa langit. Sa pangalan mo ay pinakamamalapin sa pag-aalala sa panalangin naming regalo. Malapastor Will Rizada Almen, narito po, mahal na Panginoon. Hallelujah. Ang mga kaluluwa, mahal na Panginoon, na lumapit sa iyo, mahal na Panginoon. Hallelujah. Patawarin mo po sila, mahal na Panginoon, sa kanilang mga pagkakasala, pagkakamali, pagkukulang. Sa man sila nasumpungan, mahal na Panginoon, gawin mo po silang tunay na Kristiyano sa isip, sa gawa at katotohanan. Mahal na Panginoon, isulat mo po, mahal na Panginoon, ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay na malinaw sampu ng kanilang mahal sa buhay. Hindi nawa ito, mahal na Panginoon, ang una't huli ng kanilang mapakinggan ang iyong banal na salita. Bagkus ito lamang ang simulain, mahal na Panginoon, ang kanilang mapakinggan ang iyong banal na salita hanggang sa iyong pagbabalik. Sa iyong makapangyarihan pangalan mo ay pinakamamahal na po, Jesus. Amen. Praise the Lord. Purihin po minamahal ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Natanggap niyo na po ang 4 na reglamento, kaya huwag pong sayangin, mga minamahal, na hanapin ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at magpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Lahat ng kapurihan, pagdadakila at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang.